is the man who walks not after the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits in the set of the scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and from this law he meditates day and night. O God, our Heavenly Father, we give you praise and thanks for giving us another day of our lives. We humbly pray for your guidance and inspiration as we begin our day's endeavor. Keep us safe in knowing that your divine presence is ever before us, and that your faithfulness will be able to complete the work you have started in us and through us. This we ask in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, whose we are and whom we serve. Amen. 106.3 Radio City High is a pioneer educational campus radio station in the region with the goals of listen to learn broadcasting from Iligan City National High School campus. Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency, that is to widen the access to education by bringing it to where the learners are despite the pandemic, with the passion for providing learning opportunities to listeners and enable them to acquire equivalency in basic education through the broadcast of lessons. The school will be launching 106.3 FM Radio City High. It will air in-depth discussion on current events in education. Chill out with 106.3 FM. We play mix of music hits, bringing to the community perfect vibes to learn and relax. Need a new brand for learning and fun? Tune in to 106.3 Radio City High. You listen to learn. Ladies and gentlemen, this is 106.3 megahertz. Now signing on. Enjoy learning. Enjoy listening. 106.3 Radio City High. You listen to Iligan City National High School campus. Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency, that is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Walang hanggang pasasalamat sa may kapal para sa isang magandang araw at biyayang handog. Bagong araw ng pagkatuto at pagbibigay liwanag sa mga aralin bilang tugon sa mga hamon ng buhay. Ito po ang inyong abang lingkod, DJ Linor, ang inyong DJ Hugotero, di gwapo pero simpatiko. At ang inyong kasanggasang hanginan, DJ G, ang guwapang maestra, live dito lang sa nag-iisang educational radio station ng Iligan City, 106.3 Radio City High. Will you listen to learn? Yes. Okay? Bati tayo partner sa ating mga mahalagang tao. Unahin natin ang ama ng ating City Division. Walang iba kundi ang ating School Division Superintendent, Sir Roy Angelo Gaso. Sir, good morning po. Good morning, sir. Sir? Sana makabisita si Sir dito. At yung aming ng ASDS, si Ma'am Shambay Uzman. Ma'am Shambay Uzman. Good morning, ma'am. At yung mga supervisors din natin, partner, especially sa supervisor namin sa Filipino, Ma'am Levy Cornell. Good morning, ma'am. Morning, ma'am. At ang aming Education Program Supervisor ng Araling Palipunan, wala iba kundi si Ma'am Virgin Nadaya. Good morning po. Good morning. Sana'y nasa maayos kayo ngayong kalagayan. Ingat-ingat po tayo lagi. At sa lahat ng ating mga division personnel. Yes, good morning, sa lahat good morning. Ng dyan. At ingat po tayo. Yes.
Okay? Palagi na lang silang busy partner, di ba? Busy, sa lahat ng Oo. gawain. Oo nga. Lahat ata busy. Lalo na ngayon. Okay, and of course, partner sa ating ama ng Iligan City National High School, Sir Rex Lauraso. Good morning, sir. Good morning, sir. Napaka-pivot, visionary na walang ibang tinitingnan kundi ang kapakanan ng ating paaralan. Tama. Kahapon, partner, nagulat ako. Paglabas ko ng opisina, ayun na si sir. Namamasyal na. Libot-libot at tinitingnan kung ano ang dapat ayusin, ano ang dapat bigyang pansin. Yes, tama. I think galing Mga ata siya dun problema. sa likod, partner, sa ating swimming pool. Tinitingnan doon kung ano na nangyari para ang Yes. mga palakan yata doon ang lumalang. Okay lang pala ka, wag lang ahas. Hindi nagagamit dahil nga wala ang mga estudyante. Pero malapit na, partner. Malapit na partner. Pwede tayo munang gumamit. Okay, and of course, sa ating mga assistant school principals partners, Sir Joe Salvador, Sir Joe, good Senior morning. High School Department, and of course, Ang ating assistant school principal ng junior high school, walang iba kundi si Ma'am Nida Goodmera. Ma'am Neds, good morning. good morning, ma'am. Palaging nakikinig, nagmumonitor. Nagbabantay. Tingnan ang takbo ng ating programa sa araw-araw dito sa ating Radio City High. Oh, ano ba, parang siyang sa Big Brother. Tinitingnan lahat. Tinitingnan. At Ayos. nagpupuna din doon sa mga medyo may mga problema sa presentasyon ng ating mga guro. At palaging tinatawag ang mga atensyon ng mga department heads. May makita man na dapat niyang bigyang puna. And of course, partner, yung mga admin personals natin, kay Ma'am Leia, good morning. Ma'am Leia, Kay Ma'am good morning. Nini. Ma'am Yan. Nini. Oo. Isa na ng ating principal. Laging nakasmile. Laging nakasmile. Oo, palaging nakasmile si Ma'am Nini. Masayahin talaga si Ma'am Nini. Yes, oo. And of course, partner, yung ating mga department heads. Yes. Oo. At unahin ko na ang Yes, department partner. head ng Go, Araling partner. Palipunan, Ma'am Nora Agustin ng grade 7 and grade 8 at katapat itong department head for grade 9 and grade 10, Sir James Allen Ladlad. Good morning, sir. Good morning po sa inyo. And of po. course, sa aming partner for grade 7 and 8, Ma'am Ederlyn Capo, nandiyan sa PAGCOR second floor. Ma'am Els, good morning. Yes, good morning. And of course, Ma'am Evelyn Gumulo na nasa Tomas Cavili Building para sa grade 9 and 10. Morning, ma'am. Yes. At sa lahat na ng aking mga kaibigan dyan, mga besang, good morning, good morning, good At ang morning. mga kasangga kong mga teachers sa grade 7 and grade 8, pati na rin sa grade 9 and grade 10. Oo, At sa tama. lahat ng mga mag-aaral, lalo-lalo na sa grade 10 na magiging kasama natin ngayong umagang ito. Yes. Okay? Ang ganda na. At ano pa? Siyempre, yung ating mga kapitbahay na probinsya. Yes. Ating kaagtaan. Baka may bumisita sa ating mamaya sa mga probinsyang Misamis Oriental, Occidental at Lanao del Norte. Tama. Okay? At ang mga eskwelahang kapitbahay natin na Central at ang mga annexes natin na mga paaralan. Yes. Okay? Ng Tambakan at saka ng Palao. At saka Del Carmen, partner, diba? Ang Del Carmen din. Sa lahat-lahat na. Okay. At sa lahat ng mga teachers na nakikinig ngayon, good morning sa inyo. Yes. Okay? At sana'y bigyan kayo pa ng lakas sa pag-check Yeah. at paghahanda uli sa distribution ng ating mga isili at modules ngayong umaga. Tama. Okay? Tama, At ang mga partner. establishmento natin, ang mga tindahan na nakatune in sa atin, at sinasabi, kung nagtutune in pa rin ng Unicity, hindi Palagi ko promote, daw, no? partner. Palagi partner. Oo. At lahat ng ating mga drivers ng mga taxi at mga Yes. sasakyan na nakatune in dito, na maaaring nakatune in dahil nga may mga anak sila. No? Ay, speaking of anak, partner, reminders lang po, parents, ngayon po ang retrieval at distribution Yes. ng ating mga SLAN modules. Oo, nalipat na ng Thursday. Why? Kasi? Dahil sinabak na sa 4-day work week ang mga Oo. teachers ng Iligan City National High School. Pero hindi naman po ibig sabihin na Friday nagpapahinga kami. Work from home po Work from home ho. yun. At doon pa rin dinadala sa bahay ang mga trabaho rito sa paaralan. Kahit naman wala tayong work from home, partner, kahit na wala pang pandemic, palagi na tayong nag-work from Palagi home. work from home. Ganun, Palagi nagsisilos yung ibang mga empleyado dahil Oo. nga
pabor ng mga teachers na nagkakamali po kayo dahil hindi lang ho nandito sa paralan ng trabaho. Dinadala ho sa mga bahay ang mga trabaho ng mga teachers. Yes, hindi pa nabubuhay ang concept na work from home. Alam na po namin yan. Ginagawa na namin yan noon pa. Noon pa. Hindi nyo lang alam. Kaya nga maraming teachers ang single pa rin hanggang ngayon. Hindi makahanap ng jowa. Parang nakalaan na doon yung panahon. Oo, nasa pag-check na. Paano na maghahanap ng jowa? Diyos ko naman. Oo. Shout out yung friend ko na wala pang jowa. Wag na lang, baka hindi na ako makapasok ng opisina, partner. Tama, huwag mo nang banggitin. Oo, wag na. Secret na lang. Okay. Ay, partner, happy Feb-Ebig. Ano ba? Feb-Ibig. Oh. Ito ang buwan na kung saan nangingibabaw ang mga nagmamahal. Tama. Ito yung buwan na nagbibigay na pagkakataon upang may pamalas yung totoong kahulugan ng pag-ibig. Yes, kasi napag-uusapan na yung jowa kanina. Connect na natin, partner. Dahil sa buwang ito, ipinagdiriwang natin ang araw ng mga puso or Valentine's Day. Yes, ayan na. At kung pag-uusapan natin yung pag-ibig, partner, tanong ko lang, ano yung pag-ibig para sa'yo? Ay, eto. What's the definition of love o pag-ibig para sa'yo? Kapag Miss Universe ka lang. Oo. Yung pag-ibig, ano yun eh, for me, it's the strongest feeling in the whole world. Wow. Kumbaga, it's the purest feeling na pwede mong maramdaman regardless of kung sino ka man, kung saan ka galing, kung ano man yung mga kagustuhan mo sa buhay or whatsoever. Okay, yun yung pag-ibig. And pag-ibig means sacrifice, acceptance, responsibility. Yes. Okay, at marami pang iba. At marami pang iba. And the greatest love of all is the love of God. Yes, that is very unconditional. Yes, very, very unconditional. Yeah. Ikaw, partner, ano naman sa'yo ang pag-ibig? Ay maraming definition yung pag-ibig, partner. Yes, oo. Nasabi ng pag-ibig daw, mura daw bubble gum, kung makulit, makabuang. Tama. Pero iba-iba yung kahulugan kasi iba-iba yung experience at karanasan ng tao. Correct, oo, Pero tama. in general, mga nabanggit mo na, yung pag-ibig ay yung pag-aaruga na binibigay mo sa mga mahal mo sa buhay. At yung handa kang na umunawa doon sa kapwa, yung sa taong mahal mo. No, na kahit na may hindi pagkakaunawaan, madali nyo nare-resolba at napag-uusapan, no? Yun ika nga yung pagbibigayan at pag-intindi sa isa't isa. At nandoon yung ika nga kahit na magkalayo kayo, ika nga matagal kayong hindi nakikita, tama. May pamamalas at may papapadama mo pa rin sa pamamagitan. Halimbawa, no? May mga ganun Oo, kasi nga mahal mo. Okay? At kung halimbawa ang kapiling mo naman, pwede mong ibuhos sa kanya. Sa pag-aaruga sa kanya. Yun, isasatabi mo. Correct. Actually, maraming definition ng pag-ibig, partner, di ba? Kasi noon, ang definition ng pag-ibig, kumbaga, nasa loob lamang siya ng isang kahon. Pero ngayon, iba na. Lumalabas na yan. Kumbaga, araw-araw, oras-oras, nagkakaroon ng bagong definisyon ang salitang pag-ibig. Tama, partner. Kasi kapag totoo at purong pag-ibig, nagbibigay ito ni ba yung lakas at kasiyahan sa tao. Tama. Ika nga na para itong fuel, para itong gasolina, para itong baterya. Correct. You keep on going because nandoon yung pag-ibig na yung minsan na nalulumbay ka, laay ka, no? O gikapoy ka sa araw na yan. Kahit na isang ngiti at isang wanbo doon sa tao na yan. Ay, okay na. Okay? Nabibigyan ka na ng ikangang additional na power. Correct. To keep on going. Tama. Pero baka sabihin ng iba, partner, okay naman na, kailangan mo yung mga uyab ng ninyo man mo. Actually, ang pag-ibig ay para sa lahat. Kasi hindi lang naman pag-ibig sa isang tao. Ang ibig namin sabihin, meron pag-ibig sa sarili, pag-ibig sa magulang, pag-ibig sa trabaho, di ba? Maraming uri ng pag-ibig. Kung ikaw, iba yung perception mo, sa'yo na yun. Di ba, partner? Okay. So, gaya ng ating mga guro na nangingibabaw sa atin ang pag-ibig kahit minsan nahihirapan na tayo dun sa ating trabaho. Okay? Patuloy pa rin natin ginagampanan ang ating tungkulin
para sa edukasyon. Tama. Kung wala yung pag-ibig natin doon or simply yung ating tinatawag na Love for our work, ay wala, hindi tayo mag-uusad. Correct, oo. Ika nga partner, para sa bata, para sa bayan. At dahil dyan, handang-handa na ata yung ating mga teacher broadcasters para sa umagang ito upang ipamalas ang kanilang pag-ibig sa sinumpaang tungkol. Ano ba nakalinya natin, partner, ngayong umaga? Ay nako, ito partner, pangungunahan pa rin ng mga teachers mula sa puso ng edukasyon. Okay, ESP Group. Kasunod ang mga batikang guro mula sa Grupo Filipino. Okay, nandyan din yung mga competitive na mga teachers mula naman sa Tribo Scientifico. Tribo Scientifico. Yes. Okay, ano kayong topic nila ngayon? Ewan ko pag science na excite ako. Okay, kasunod din ang mga language bearers mula sa English Department. English Department? Yes. At huli pero hindi pa huhuli ang mga mathematics teachers mula sa mathematics. Okay, mamaya bibigay sa atin. Yes. Okay. So, yun na. So, panghuli. So, ano partner? Huwag na natin tayo. patagalin. Go na. Okay. Dito lang yan sa nag-iisang educational radio station ng Iligan City. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Iligan City National High School Campus, Radio City High, is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Magandang umaga sa ating lahat. Welcome po sa ating RBI, Radio-Based Instructions sa edukasyon sa pagpapakatao, grade 10 level, ang puso ng edukasyon. Magandang umaga kang Ginoong Rex Lauraso, ang school principal ng Iligan City National High School. Kasama ni Dr. Jose Salvador, Assistant Principal ng Senior High School. Kasama din ni Ginang Nida Gomera, Assistant Principal ng Junior High School. Kang Ginang Lawrence Librado, Department Head ng Edukasyon sa Pagpapakatao at ang mga guro at non-teaching staff ng ating paralan. Magandang umaga din sa ating mga magulang, mga guardians at iba pang mga stakeholders ng ating paralan. Magandang umaga sa ating mga minamahal na grade 10 learners. Ako po si Ginoong Bong Lacaste Santos, ang inyong teacher broadcaster. Sasamahan ako mamaya ni Ginang Erlin B. Lagas at ni Binibining Maurice Cristiana O. Sanchez para sa module number 10. Sa ating unang paksa sa araw na ito ay ang module number 9 na may pamagat na spiritualidad at pananampalataya. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit kailangan mahalin ang kapwa? Inaayahan ko ang ating mga grade 10 learners sa pamamagitan ng Facebook live streaming, pakisagot sa tanong na ito. Isulat nyo ang inyong sagot doon sa ating comment section sa ating Facebook Live. Pakisulat ang iyong buong pangalan at section. Bakit kailangan mahalin ang kapwa? Why is there a need to love others? Mga grade 10 na mga mag-aaral, ang pagmamahal ang susi ng pagpapalalim ng tao sa kanyang pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Kung mahal at meron tayong pananampalataya sa ating Panginoon or kang Allah para sa ating mga kapatid na Muslim, dapat ito'y maipapakita din sa ating pagmamahal sa ating kapwa-tao. O sige, mga grade 10 learners, sasagutin din natin ito at ilagay ang inyong mga sagot sa ating comment section sa Facebook Live. Ikaw bilang grade 10 na mag-aaral, paano mo minahal ang iyong kapwa? Sige, magbibigay tayo ng mga ilang seconds para isulat nyo ang inyong mga sagot sa comment section sa Facebook Live.
Babasahin ito ng inyong mga ESP Grade 10 teachers. Sige, sulat na at ilagay sa comment section. Paano mo minahal ang iyong kapwa? Maraming salamat mga grade 10 learners na aktibong nagbigay ng kanilang mga sagot sa comment section ng ating FB Live. Para sa module na ito, ang ating mahalagang tanong ay, bakit mahalaga ang pagpapatibay ng espiritualidad at pananampalataya sa pagkakaroon ng relasyon ng tao sa Diyos? At para sa ating batayang konsepto sa module number 9, meron tayong tatlo. Una, nasa pagsisikap na hanapin ang kahulugan ng buhay, hindi ang mga bagay na material ang pagiging espiritual ng tao. Pangalawa, ang pagsisikap na mapananatili ang ugnayan sa Diyos bilang indikasyon ng pagiging espiritual ang nagpapatibay sa ating pananampalataya. At ang panghuling batayang konsepto sa module number 9 ay na ipapakita ang tunay na pananampalataya sa pagmamahal at paglilingkod sa kapwa at preferensya sa kabutihan. Ngayon, sisimulan na natin ang ating talakayan sa module number 9. Ito yung ugnayan sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Mas magiging maganda ang ugnayan kung may kasamang pagmamahal. Diba sa pamilya, sa loob ng bahay, kung ang isang anak ay walang pagmamahal sa kanyang mga magulang, diba minsan ang buhay sa loob ng bahay ay magulo. Parang walang kapayapaan, walang kahulugan ang pagtitira mo sa bahay for the sake lang. Pero kung mahal mo iyong mga magulang at mahal mo ang iyong mga kapatid, mas meaningful at mas may kahulugan ang iyong panananatili sa loob ng bahay kasama ang iyong mga magulang at mga kapatid. Paano ka nakipag-ugnayan sa mga taong nakapaligid sa iyo o sa iyong kapwa? How do you relate with people who is with you, who is journeying with you? Mula sa pagmamahal ay nababahagi ang tao ng kanyang sarili sa iba, na ipapakita niya ang kanyang pagiging kapwa. Sa oras na magawa ito ng tao, masasalamin sa kanya ang pagmamahal niya sa Diyos dahil na ibabahagi niya ang kanyang buong pagkatao, talino, yaman at oras ng buong buo at walang pasubali. Diba? Kung mahal mo ang iyong kapwa-tao, willing kang ibigay ang inyong parts ng iyong buhay or ng iyong pagkatao. Sa wikang English, we give our 3 T's. Una, talino, talent. So kung mahal mo ang kapwa, maibibigay mo or mababahagi mo ang iyong talino. Example, kung meron kang gift or talent sa pagkanta, ito'y magagamit mo sa pamamagitan ng pagkanta siguro sa kanya kung meron siyang mga problema sa buhay, or pwede mong ibahagi sa iyong kapwa-tao sa pamamagitan ng pagsali sa choir ng inyong simbahan or ng inyong church. Pangalawang T, treasure or yaman. Kung mahal mo ang iyong kapwa, ikaw ay willing to sacrifice your treasure. Example, sa mga magulang, kaya nga ang mga magulang ay nagsisikap na makakita ng pera sa pamamagitan ng pagtatrabaho para maibigay ang mga basic needs, pangangailangan ng kanilang mga anak. Bonus na lang yan kung maibigay ang mga wants ng kanilang anak. At ang panghuling T ay time, oras. Sa relasyon, sa ating pakipag-ugnayan sa kapwa, ang pagbibigay ng oras or time sa kapwa-tao ay nagpapakita ng pagmamahal. So, kung tunay kang may pagmamahal sa iyong kapwa-tao, ikay willing magbigay ng oras, lalo na sa mga oras na pangangailangan ng mga kaibigan mo. For example, meron siyang problema. Kailangan niyang merong kausap dahil meron siyang problema at nandyan ka, nakinig sa kanya. So yan ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa.
Naitanong mo na ba sa iyong sarili ang kahulugan ng buhay para sa iyo? Do you find your life meaningful? Di ba sometimes sa ating pagsasagot sa katanungan yan, meron tayong tatanungin pang iba, no? Ating kapwa-tao. Now sometimes, ang nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay ay ating kapwa-tao. Dahil sa buhay natin, nandito tayo sa mundo, tayo ay naglalakbay. Life is a journey. So sa paglalakbay, magiging malungkot or hindi makabuluhan or parang hindi meaningful ang ating journey kung wala tayong kasama. So sa buhay, meron tayong dalawang kasama sa ating paglalakbay bilang mga social being. Now, una ay paglalakbay kasama ang kapwa. Kaya nga meron tayong mga kapatid, meron tayong mga kaibigan, meron tayong mga kapitbahay, kaklase at mga kamag-anak dahil kasama sila, bahagi sila sa ating buhay. At ang pangalawa, ang paglalakbay kasama ang Diyos. Dapat nandyan ang Diyos sa ating buhay. Siya ang gitna sa ating buhay, sa ating paglalakbay dito sa mundong ito. Hindi maaaring paghiwalayin ang paglalakbay kasama ang kapwa at ang paglalakbay kasama ang Diyos dahil makikita ng tao sa mga ito ang kahulugan ng kanyang buhay. So kung mahal mo ang Diyos, dapat mahal mo ang iyong kapwa-tao. Hindi maaring sabihin na mahal mo ang Diyos pero hindi mo mahal ang iyong mga kapatid or mga magulang. Kung sa Biblia pa, ikaw ay tatawaging sinungaling kapag sabihin mong mahal mo ang Diyos pero hindi mo mahal ang iyong kapwa-tao. Sa kanyang patuloy na paglalakbay sa mundong ito, siguradong matatagpuan niya ang kanyang hinahanap kung siya ay patuloy na maniniwala at magbubukas ng puso at isip sa katotohanan ay may dahilan kung bakit siya umiiral sa mundo. We will only know the purpose of our life kung alam natin ang ating misyon sa buhay. Kaya nga sa grade 9 at ngayon grade 10, pinaulit kayong pinagawa ng PPMP, personal na payag sa misyon sa buhay. Dahil yan ang purpose ng ating buhay. Nandito tayo sa mundong ito dahil meron tayong mga misyon na dapat nating gagawin. Ang misyon na ito ay binigay ng Diyos sa atin at yan ang magbibigay ng kahulugan sa ating paglalakbay sa mundong ito. Dapat palaging tandaan na ang bawat isa ay may personal na misyon sa buhay. Ikaw, alam mo ba ang dahilan ng iyong pag-iiral sa mundong ito? Dapat tayo mga grade 10 learners, ang sagot natin dito, oo. Kasi nandyan na sa inyo ang mga PPMB or personal na pahayag sa misyon sa buhay nyo. Alam na ninyo kung ano ang misyon nyo sa mundong ito. May magandang plano ang Diyos sa tao. Nais ng Diyos na maranasan ng tao ang kahulugan at kabuluhan ng buhay, ang mabuhay ng maligaya at maginhawa. Kahit pandemic dahil sa COVID-19, hindi natin maaaring sabihin na ang buhay ay parang pinapanish tayo or pinarusahan tayo ng Diyos. Hindi. Meron naman mga dahilan why God allow that pandemic to happen to us today. Meron pa rin yang kahulugan sa ating buhay. Kahit mga negative na mga karanasan na ating naranasan, mayroon pa rin yung purpose bakit God allowed it. Ang makapagbibigay na tunay na kaligayahan at kaginhawaan ay ang paghahanap sa Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng biyaya at pagpapala. So ang kahulugan, makapigay ng kahulugan sa ating buhay ay hindi pera, hindi yung posisyon, hindi yung ikaw yung pangulo o ano pa, kundi ang ating relasyon sa Diyos na siya ang source ng ating kaligayahan. Ang makapagbibigay ng tunay na kaligayahan at kaginawaan ay ang paghanap sa Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng biyaya at pagpapala. So kaya nga mayroon tayong kasabihan, seek God's kingdom first, everything will follow. So kung nandyan na ang Diyos sa ating buhay, lahat ng mga pangangailangan natin ay ibibigay ng Diyos sa atin.
Ang espiritualidad ay lalong lumalalim kung isasabuhay niya ang kanyang pagiging kalarawan ng Diyos, kung paano niya minahal ang kanyang kapwa. Kaya't ang tunay na diwa ng espiritualidad ay ang pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa kapwa at ang pagtugon sa tawag ng Diyos na may kasamang kapayapaan at kapanatagan ng kalooban. Ano ba ang ibig sabihin ng pananampalataya? Ang pananampalataya ay ang personal na ugnayan ng tao sa Diyos. Isa itong malayang pasya na alamin at tanggapin ang katotohanan ng preferensya ng Diyos sa kanyang buhay at ang pagkatao niya. Ang pananampalataya ang siyang kapanatagan sa mga bagay na inaasam, ang kasiguruhan sa mga bagay na hindi nakikita. Ito'y matatagpuan sa Biblia, Hebreo chapter 11 verse 1. Ang pananampalataya tulad ng pagmamahal ay dapat ipakita sa gawa. Ito ay ang pagsasabuhay ng tao sa kanyang pinaniniwalaan. Ayon nga kay Saint James or Apostol Santiago sa Bagong Tipan or New Testament, ang pananampalataya na walang kalakip na gawa ay patay. Faith without good deeds or action is dead. Iba't ibang uri ng relihiyon. Meron tayong tatlo: pananampalatayang Kristyanismo, pananampalatayang Islam, at mamaya Budismo. Unahin natin ang Kristyanismo. Ito yung itinuro ni Hesukristo, no? Ito'y galing sa kanyang mga halimbawa sa kanyang buhay ng pag-asa, pag-ibig at paniniwala. Ang ilan sa mga mahalagang aral na tinuro ni Hesukristo ay: una, ang Diyos ay nasa ating lahat sa bawat pagkakataon ng ating buhay. Nangangahulugang kasama ng tao ang Diyos sa bawat sandali ng kanyang buhay. Pangalawa, ang Diyos ay nasa ating lahat sa bawat pagkakataon ng ating buhay. Nangangahulugan na kasama ng tao ang Diyos sa bawat sandali ng kanyang buhay. God is with us. Tanggapin ang kalooban ng Diyos na may kagaanan at likas ng pagsunod. Ang pagtanggap na ito ay nagmula sa pagkakaroon ng tiwala sa Diyos sa bawat oras at pagkakataon. Laging humingi ng pagpapala sa Diyos upang makagawa ng kabutihan. Magmamahalan at maging magpapatawad sa bawat isa. Maging makumbaba or be humble at ialay or offer ang sarili sa pagtulong sa kapwa. Pananampalatayang Islam, ito ay tinatag ni Muhammad, isang Arabo. Ang mga banal na aral ng Islam ay matatagpuan sa Quran, ang banal na kasulatan ng mga Muslim. 5 haligi ng Islam or the 5 pillars of Islam. Una, yung pagpapahayag ng tunay na pagsamba. Pangalawa, yung pagdarasal. Pangatlo, yung pag-aayuno. Pang-apat, yung itinakdang taunang kawang gawa. At yung panghuli, yung pagdalaw sa Mecca. Panampalatayang Budismo. Ayon sa Budismo, ang paghihirap ng tao ay nag-ugat sa kanyang pagnanasa. Ang pagnanasa ay nagbubunga ng kasakiman, matinding galit sa kapwa, at labis ng pagpapalaga sa material na bagay. Ito ang nakatuon sa aral ni Siddhartha Gautama or Buddha. Narito ang mga ilan na mga dapat gawin upang mapanangalagaan ang ugnayan ng tao sa Diyos. Una, manalangin. Pray. Prayer is our way to communicate to God. Let us start and end the day with prayer. Before and after we do things, we pray. Pangalawa, panahon ng pananahimik o pagninilay. Dapat meron tayong oras, maglaan tayo ng oras kung saan tayo ay makapagmuni-muni at makapagnilay sa mga nangyayari sa ating buhay. Pangatlo, yung pagsisimba or pagsamba.
Mayroong mga ibang reliyon na Sunday, mayroong iba Saturday or Friday. So dapat maglaan tayo ng oras na magsimba at pagsamba sa ating Diyos. Pang-apat, pag-aaral ng salita ng Diyos. Sa Kristyanismo, ito yung Biblia. Sa mga Muslim, ito yung Quran. Pang-lima, pagmamahal sa kapwa. At ang pang-anim, pagbabasa ng mga aklat tungkol sa espiritualidad. Ang pagmamahal sa Diyos at kapwa ang tunay na pananampalataya. Merong dalawang pinakamalagang utos. Ito yung ibigin mo ang Diyos ng buong isip, puso at kaluluwa at ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Ang pagmamahal ang pinakamahalagang utos. Meron tayong apat na uri ng pagmamahal ayon kay C.S. Lewis. Una, yung affection, pagmamahal bilang magkapatid, lalo na sa mga magkapamilya o maaring sa mga taong nagkakilala at nagiging malapit o palagay ng loob sa isa't isa. Pangalawa, philia. Ito yung pagmamahal na magkakaibigan. Meron silang iisang tunguhin o ninalayon kung saan sila ay magkakaugnay. Pangtatlo, eros. Pagmamahal batay sa pisikal sa pagnanais lamang ng isang tao kung ano ang makakadulot ng kasiyahan sa kanyang sarili. At ang panghuli, yung agape. Ito yung pinakamataas na uri ng pagmamahal. Ito ang pagmamahal na walang kapalit, gaya ng pagmamahal ng Diyos sa tao. Ngayon ay nabatid mo na ang kalagahan ng spiritualidad at pananampalataya sa iyong buhay. Ito ang iyong magiging sandata sa oras ng problema at pagsubok. Ito rin ang nagpapapalalim na iyong ugnayan sa Diyos. Ang bawat isa sa atin ay inaanyahan na tularan ang Diyos. Sikapin natin na mahalin ang ating kapwa dahil ang palatandaan ng pagmamahal natin sa Diyos na lumilikha. Nais kong tapusin ang ating RBI sa module number 9 sa pamamagitan ng isang kanta. Nais kong pakinggan nyo. Tignan nyo ang mga lyrics sa FB live streaming. Ito ay may pamagat na Better Than I. Ito'y isa sa mga soundtrack sa isang anime na pinalabas noong 2000. Ang pamagat ay Joseph, King of Dreams. Si Joseph ay isang biblical character sa Old Testament na matatagpuan sa Old Testament or Book of Genesis. Tignan natin kung ano ang mensahe ng kantang Better Than I. Sana kung ano ang mensahe ng kanta, ma-inspire kayo. No, magiging inspiration nyo ang kanta at magiging inspiration nyo si Joseph the Dreamer na nasa Book of Genesis na kahit anuman mangyari sa ating buhay, huwag tayo bibitiw sa ating pananampalataya. Maraming salamat po at ngayon pakinggan na natin ang isang awitin, Better Than I. I thought I did what's right. I thought I had the answers. I thought I chose the surest road, but that road brought me here. So I put up a fight and told you how to help me. Now just when I have given up, the truth is coming clear. You know better than I. You know the way. I've let go the need to know.
Faith has made it easy to see the best thing I can do is put my trust in you. For you know better than I. You know the way. I've let go the need to know why. For you know better than I. I saw one cloud and thought it was the sky. I saw a bird and thought that I could follow. But it was you who taught that bird to fly. If I let you reach me, will you teach me? For you know better than I. You know the way. The need to know why. I'll take what answers you supply. You know better than I. Sa mga nakaraang aralin, nalaman mo ang iba't ibang pagpapahalagang moral na makatutulong upang ikaw ay makapagpasya at makakilos tungo sa makabuluhan at mabuting pakikipag-ugnayan sa Diyos, sa kapwa, sa bayan at sa kapaligiran. Anumang isasagawang pasya ay kinakailangang pagnilayan at timbangin ng mabuti at masamang idulot nito. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang mga isyong moral na nagaganap sa lipunan at susubok sa iyong matatag na paninindigan sa kabutihan sa gitna ng iba't ibang pananaw sa mga isyong ito at mga impluensya sa kapaligiran. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang Module 10, mga isyong moral tungkol sa buhay. Ano ang pinakamahalagang mensahe na dapat maunawaan at maipamalas ng mga mag-aaral? Ang batayang konsepto ng Module 10 ay ang pagbuo ng posisyon tungkol sa mga isyong may kinalaman sa paninindigan ng tao sa pagmamahal niya sa buhay bilang kaloob ng Diyos ay kailangan upang mapatibay ang ating pagkilala sa kanyang kadakilaan at kapangyarihan at kahalagahan ng tao bilang nilalang ng Diyos. Dahil sa ating isip at kilos loob, inaasahan na tayo ay makabubuo at makagagawa ng isang mabuti at matalinong posisyon sa kabila ng iba't ibang issue na umiiral sa ating lipunan. Ano ang kahulugan ng issue? Ang issue ay isang mahalagang katanungan na kinapapalooban ng isa o higit pang mga panig o posisyon na magkasalungat at nangangailangan ng mapanuring pag-aaral upang malutas. Ang module na ito ay tatalakay sa iba't ibang napapanahong isyong moral sa lipunan. Kasabay ng modernisasyon, ang tao ay nakakaranas ng kalituhan at unti-unti ring nagbabago ang pananaw sa moralidad. Ano ang kadalasang itinuturing na dahilan ng pagkalitong ito? Sa impluwensya ng media, ang tao ay nakabubuo ng mga opinyon ng hindi pa nasusuri at napag-iisipan ang iba't ibang panig, argumento at batayan sa pagbuo ng posisyon kaugnay ng iba't ibang isyong moral. Kaya nararapat na gamiting maigi ang isip, kilos loob at kalayaan
upang suriing maigi ang bawat panig ng isyu upang makagawa ng matalinong posisyon ukol rito, lalong-lalo na sa mga isyong may kinalaman sa buhay. Bakit mahalagang unawain at pag-isipang maigi ang mga isyu tungkol sa buhay? Ang buhay ng tao ay itinuturing na banal o sagrado dahil ito'y nanggagaling sa Diyos na may kapal. Ang tao ay may kalayaan, ngunit hindi sakop nito ang pagsira at pagkitil sa sariling buhay o buhay ng iba. Kung kaya, ano naman ang mga isyu tungkol sa buhay? Ang mga larawang ito ay ang iba't ibang uri ng droga o iligal na droga. Unang-unang isyu tungkol sa buhay ay ang paggamit ng pinagbabawal na gamot. Ayon kay Agapay, ito'y isang estadong sibiko o sa English, psychic o physical na pagdepende sa isang mapanganib na gamot na nangyayari matapos gumamit nito ng paulit-ulit at sa patuloy-tuloy na pagkakataon. Iilan lamang ito sa mga dahilan ng paggamit ng droga. Ano naman ang mga epekto nito sa buhay ng tao? Unang-una, ang pagkasira ng relasyon sa kapwa. Di ba kung may miyembro ng pamilya na isang adik, ay talagang bawat miyembro ay maaapektuhan. Ikalawa, paggawa at pagtaas ng krimen. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat, makikita at maririnig mo sa radyo, sa mga balita, araw-araw sa paggising mo pa lang sa umaga. Pangatlo, nagpapabagal at nagpapahina sa tao na nauuwi minsan sa kabiguan. Ikalawang isyong moral tungkol sa buhay ay ang alkoholismo. Anong ibig sabihin ng alkoholismo? Ito ang labis na pagkonsumo ng alak. Anong magiging epekto nito sa tao? Unang-una, ito'y nagpapahina ng enerhiya, palaging pagod. Nagpapabagal ng pag-iisip kaya hindi masyadong nakakaintindi miski ilang beses mo pagsabihan. Pangatlong epekto nito sa tao, ito'y nagiging dahilan ng away at kaguluhan. Lalong-lalo na kung may isang kasapi ng pamilya na meron ito, talagang magiging dahilan ng gulo at away sa pamilya. Pang-apat, ito'y nakakasira, of course, ng kalusugan. Ito din ay pinagmumulan ng mga sakit na maaaring humantong sa kamatayan, tulad ng cancer, sakit sa atay, at sakit sa kidney. Kung kaya, lagi tayong pinaalalahanan araw-araw na pahalagahan ang kalusugan ng katawan, tanda ng pagmamahal sa ibinibigay ng Diyos na buhay. Ang pangatlong isyong moral tungkol sa buhay ay ang aborasyon o pagpapalaglag. Ano nga ba ang aborasyon? Ito ay ang pagpapaalis ng isang fetus o sanggol sa sinapupunan ng ina. Tanong ko lang, makatwiran ba ang pagpapalaglag ng sanggol sa sinapupunan ng ina? May tuturing na bang tao ang sanggol sa kanyang sinapupunan? Nagtataglay na ba ang sanggol ng isang karapatang moral at legal na dapat pangalagaan? Paano naman ang karapatan ng ina? Ang pang-apat na isyong moral tungkol sa buhay ay ang pagpapatiwakal, kung sa English pa, suicide. Ano ang pagpapatiwakal? Ito'y sadyang pagkitil ng isang tao sa sariling buhay at naaayon sa kanyang sariling kagustuhan. Kalimitan, ang managiging biktima nito ay ang mga kabataan sa panahunan natin ngayon.
Ano nga ba ang dahilan ng pagpapakamatay ng tao? Una, despair o kawalan ng pag-asa. Ito ay ang pagkawalan ng tiwala sa sarili at sa kapwa. Kawalan ng paniniwalang may mas magandang bukas pang darating sa kanilang buhay. Paano nga ba natin mapipigilan ang pagpapatiwakal o pagkitil ng sariling buhay? Unang-una, iisipin mong marami ka pang posibilidad, marami pang mangyayari sa iyong buhay upang iyong kinabakasan ay mapabuti mo, upang meron ka pang maraming positibong mangyayari sa iyong buhay. Pangalawa, panatilihing abala ang sarili sa mga makabuluhang gawain. Marami diyang pwede mong gawin upang ang maisip mo parati ang magagandang bagay. Lalong-lalo na, ika'y magiging positibo sa buhay. Ang panghuli at pinaka-importante sa lahat ay magkaroon ka ng matibay na support system sa pamilya at sa mga kaibigan. Kasi ang ating pamilya ay siyang tatanggap sa atin anuman ang mangyayari at anuman ang gusto natin sa buhay. At marami pang iba. Panglimang isyong moral tungkol sa buhay, euthanasia or mercy killing. Isang gawain kung saan napapadali ang kamatayan ng isang taong may matindi at walang lunas na karamdaman. Tinatawag ring assisted suicide. May pagnanais o motibo ang isang biktima na wakasan ang kanyang buhay, ngunit iba ang gagawa para sa kanya. Tandaan, ito ay pagsunod lamang sa natural na proseso. Ipinagbabawal lang ang gawaing naglalayong mapadali ang buhay tulad ng lason o labis na dosis ng gamot. Ayon kay Papa Francis ng Roma, ang buhay ng tao ay napakahalaga. Kahit na ang pinakamahihina at madaling matukso, mga may sakit, matatanda, mga hindi pa isinilang at mahihirap, ay mga obra ng Diyos na gawa sa sarili niyang imahe, laan upang mabuhay magpakailanman at karapat-dapat sa mataas na paggalang at respeto. Sa pananaw ng iba't ibang relihiyon, ang buhay ay sagrado. Ito ay kaloob mula sa Diyos. Itinuturing na maling gawain ang hindi paggalang sa buhay. Dahil kabanalan ng indikasyon ito ng kawalan ng pagpapasalamat at pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang bawat isa, normal man o hindi, ay maaaring makapagbigay ng kontribusyon at makapag-ambag sa pagbabago ng lipunan. At dyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa Module 9 at Module 10. Sana ay may natutunan kayo sa umagang ito. Maraming salamat at hanggang sa muli. Safety reminders para likay ta sa makalisang na sakit sama sa COVID-19. Una, wash your hands. Batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon o tubig. Kung doon na kay alkohol, pwede ra ka na. Ikaduha, keep the social distance. Distansya lang migo og miga. Mga 1 to 2 meters ang kalayon. Ikatulo, avoid handshakes and other contacts. Likayan sa ang makiglamano sa laing tao. Kaway-kaway lang sa. Ikaw pa, wear face mask and face shield. Dapat magsulob tag face mask o face shield aron di mo katag kung ugaling mo ubo o watsing man. Ugusab aron di ta mataptan sa maong virus. Ikalima, check your health. Kanunay nabantayan nato ang atong kaugalingon. Ug kun do na may gibati, ayaw kahadlok. Ipakonsulta dayon sa duol na tambalanan. Amping ta kanunay, pahimangno gikan sa 106.3 Radio City High. You listen to learn. Enjoy
Alright, good morning! Live pa rin tayo dito sa nag-iisang educational radio station ng Iligan, ng 106.3 Radio City High. You listen to learn. Ay, partner, ang Yes. ganda ng naibigay sa atin kanina ng mga teacher broadcasters mula sa ESP. Yes. At ito'y tungkol sa spiritualidad, moralidad. Ano, partner, no? Okay, at iba't ibang uri ng pag-ibig. Tamang-tama, partner, di ba? Tatapat Kanina na na yan sa buwan. pag-usapan. Ng Oo. Ebig. Pag-ibig. Ay, ganyan. Yan pala, partner, iba pala yung level ng pagmamahal na meron tayo. Meron tayong tinatawag na affection, which is nararamdaman natin para Yes. sa ating mga kapamilya, kapuso, kakosa. Joke Yes. lang. Okay. And of course, Kapatid. yung kapatid, yes. Yung philia. Ito yung pag-ibig naman natin sa ating mga kaibigan. And of course, eros, physical na pagnanais lamang. Yes. Also, attracted ka lang sa physical na katangian ng isang Erotic tao. love. Oo, parang ganun. Kaya pala, partner, nung may pinapanood or sinusubaybayan ako na anong tawag dito? Parang teleserye. Ang pangalan ng lalaki doon is Eros. Pero yung character niya is yung character niya, siya yung parang kontrabida. Hindi niya mahal niya yung asawa niya, pero iba yung pagmamahal niya. So, na-connect ko, kaya pala Eros, kasi yung Eros pala is a level of love na physical lang. lang. Oo, yun lang pala yun. And of course, ang agape, the greatest love, of all. Kanta pala yun. Unconditionally nga na love. Yes. Greatest love. Yun yung pinaka maganda. Siguro magandang ipangalan yan sa baby, eh? Uy! Unconditional love. Unconditional love. Diba? And of course, partner, diniscuss din ni Ma'am Maurice at ni Ma'am Arlene Lagas yung tungkol sa moral or moralidad. Yes. Which is, diba, sabi ko sa iyo, partner, ano yun? Anong tawag dito? Napakaganda ng topic nila para sa mga nakikinig sa atin ngayon ng mga grade 10. Alam mo yung issue ng moralidad, partner, ang nakadepende yan din sa orientation mo. Correct. Religious orientation. Diba? Tama. At kung maganda yung background, nakadepende din doon ng magiging pananaw mo. Correct. Tama, no? Oo. Dahil kung ang bansa dito matatawag natin na religious country, sa kanila masasabi natin hindi mo makikita yung na-legalize yung abortion. Yes. Tama, no? Oo. Hindi legal sa kanila yung diborsyo. Oo. Yung mga isyong ganun. Tama. At kung halimbawa ang isang bansa, kung makikita mo doon na talagang malakas ang moralidad, mababa ang kaso ng mga pagbibigti or suicide. Correct. Matatawag natin. Oo, yun nga. Pero minsan din kasi, partner, nasa tao na rin yun. Regardless of, no offense, regardless of religion, regardless of family upbringing or whatsoever. Pero kung nasa tao na talaga yun, nakadepende pa rin yun. Tama. Oo, diba? Kasi napag-uusapan niyo tungkol sa paggamit ng droga, Yes. abortion, alcoholism, which is, you know what, ang nakakalungkot, partner, marami ng mga kabataan ngayon na pababa ang edad na Pumapasok yes, doon sa mga pumapasok na sa mga ganitong bagay. Oo, ewan ko ba ano ba nakakalungkot, nangyayari. partner. Nung pagkikinggan natin na Oo. lalong magpapabata yung edad na Correct. sinasabi nating napapasok dito sa mga ganung uri ng mga problema. Yes. Pati na rin yung sa droga, hindi na rin kasama na rin yung prostitution, partner. Yes, Yung, oo. teenage pregnancies. Ito Yan. Kasi ano din yan, partner, sa social media din yan. Diba? Oo, na tama. kumbaga, kung ano yung nakikita nila doon, pinapatulan kahit gaano kababaw. Hindi, ano tawag dito, hindi mo na chine-check, hindi mo na tinitingnan kung tama ba ito or mali ba ito. Basta uso, ginagawa. Diba? Hindi Oo. lang, kung titingnan mo, partner, hindi lang papel na magulang ang tinitingnan natin kung ano yung kinanahinatnan ng isang bata, Tama. kundi, o ng isang tao, kundi kasama na rito yung ibang mga institusyon. Oo. Hindi lang pamilya, that includes the religious institution. Correct. Oo. Tama, no? At iba pa. Yes. Tama.
Alam mo, partner, share ko lang ha. Naranasan ko na po na i-block ng aking estudyante. Bakit, partner? Kasi yung mga post niya, hindi na maganda. So, nagmumura na siya doon. Para bang galit siya sa mundo. Nagkataon ngayon, Oo, nakita mo, pinuna mo. Oo, hindi talaga maganda. Bilang resulta, Blinak ko. Ang Oh. sama mo. ito na yun yung mga uri kung minsan makikita natin na nawawala na ng modo yung ating mga Yes. bata na kung minsan sumasagot sa atin na parang kaklase na lamang. Yes, oo. At saka hindi lang ako yung blinak, partner ha, pati pala yung nanay at tatay niya binablock niya para daw hindi makita yung post niya. Okay, grade 10, hindi yan maganda. Okay? Hindi yan maganda. Yung pagpupuna namin para yun sa ikabubuti mo. Kasi sabi nga nila, dahil sa kasagsagan ng social media, kung ano yung pinopost mo doon, yun ang personality mo. So, mahirap naman kung i-judge ka. Tapos kung i-judge ka, ikaw pa yung galit. Diba? Oh, so be responsible. Yes, dapat responsable ka. Oo. Kanina, ang ganda ng topic ng ESP. Oo. At nasa punto ng religion partner, no? Kung titingnan natin na binanggit kanina yung mga iba't ibang religion. Sa pananaw ko partner, kahit na magkakaiba tayo ng religion, Yes. isa lang natin pagkakantataan. Isa lang yung Diyos na tinatawag natin. Tama. Oo. No? Tama At talaga. kinakailangan meron tayong pagbibigay respeto doon sa reliyon ng iba. Oo. Dahil kung ating pagbabatayan, walang reliyon na nakakapagsalba sa iyo. Tama. Oo. Ang tunay lamang diyan na pagbabatayan kung ikaw ay mapupunta doon sa paniniwalang may ito Sa impyerno o sa ilalim, kung ano yung ginagawa mo Correct. habang ikaw ay nabubuhay. Oo. Hindi No? ka naman At tatanungin dyan nabanggit mo nga yung kanina partner, yung santong kabayo, banal na aso. Yun. No, ang napaka-aktibo sa simbahan. Pero paglabas na at Yun nandoon na sa kasama doon sa mga kapamilya, Oo. ang tapang-tapang at ang hari-hari kung magsalita. Yes, yun na. Tsaka May meron mga din ganun partner. meron din ibang tao partner na kung magsasalita sila, para bang sa mali siya, oy, marami siya gas na suko or whatever. Pero sila pala talaga yung mababait. Kung sino pa yung mga soft-spoken, yung mga palaging deep inside, yun pala. Ay, nako, nakamaskara lamang. Yes. Pusit tayo. Anong susunod natin partner na mga panauhin at ang mga guest teacher broadcasters Oo. natin ngayon? Yes. Sina Ma'am Limbako. Limbako, Ma'am eh? Mai at si Ma'am Trixie. na magbibigay Oo. sa atin ngayon. Yes. Maga. Pero bago yung partner, batiin muna natin yung Ay, yung ating nga, mga partner, students. bago tayo pumalaot. Marami ang grade 10. Sabay section na lang ang tatawagin Section? ko. Okay, nangunguna ang section Del Pilar. Okay, Pilar. Ang section Juan Luna. Juan Luna. Yes, Mabini and Rizal. Palagi Mabini and magkadikit. Rizal. Ay, oo nga, palagi. Yes. The last And time, nandyan sila. Oo, palagi Kasama natin. na lang. And of course, section Lapu-Lapu. Ang Lapu-Lapu. Yes, ang advisor nila ay nandito. Si Ma'am Limbako. Siyempre. Supportive. Supportive yan. And of course, ang section Jacinto. Jacinto. Section Escoda and Einstein. Einstein. Ay, Tinatawagan mawawala ko yan. ang Mga- kaluluwa ng Maxwell. Okay. Wala ang Maxwell? Wala pa ang Maxwell. Ay, natutulog pa. Ang Einstein lang ngayon ang Einstein lang yung kasama natin nandito. sa dalawang mula sa ating Yes. science curriculum. Tama. Okay. Ay, partner, kanina may bisita tayo from Taligaman National High School. Paligama National Yes. High School. Thank you po PSP sa pagdalo. department. Thank you po sa pakikinig at thank you sa inyong Yes. partisipasyon. Hello po kay Pagdalo Ma'am sa ating ngayong umaga. Ma'am Rio Montilla Flores of Butuan City. Good morning, Rio ma'am. Montelio Flores ng Good morning po. Butuan City. Layo Welcome. natin. Welcome po. Welcome sa radio. Sana'y nasa Sibay. maayos kang kalagayan at sa lahat Yes. po ng mga teachers na kasama nyo ngayong umaga. Good morning. And of course, may mga bisita din tayo, partner, mga student teachers from St. Peter's College. And of course, from Iligan Medical Center College, Center partner, College, no? na kung saan ay nandito sila para mag-observe sa takbo ng ating new normal setup ng education. So, nandyan si Ma'am Mylene, okay, Sir Carlo, Ma'am Alisma, Ma'am Generose, Ma'am Giselle, Ma'am Jenny, and Ma'am Danny. So, bilang Good pagtutupad morning doon sa sa requirement inyo. nilang internship bago ang pagtatapos. Ay, alam mo, partner, excited na sila kasi soon sila na ang magiging teacher broadcaster. Na nabanggit ko sa kanila,
nag-interview ako, ay medyo okay yung kalagayan na ngayon dahil hindi kayo makakaranas talaga ng totoong classroom na senaryo. Yes. Dahil kung titingnan natin partner, yung mga nakaraan natin dito, mga nakasama estudyante, pag uwi ng hapon, wala na. Wala na. Kung sa call pa na, nagsaguyod na, ang mga tingog pinakaadlaw, yung lubad na. Lalo-lalo na kapag nakahawak sila ng mga lower section, talagang kinakailangan ang classroom management. Tama. Pero actually, part yan ng kanilang pagkatuto, partner. Diba? Okay, lahat yan. Pero of course, sa mga friends ko, from Hope, hi, Ning, Jeanette, June, Brian, Edwin, and Jotam. Good morning. Good morning. Magtatampo yung partner pag hindi ko na-read. Okay. So, ready na? Ready na. Ready na? Aha. Okay, bigay na natin partner mula sa grupo Filipino. Dito lang yan sa nag-iisang educational radio station ng Iligan City, 106.3 Radio City High. Will you listen to learn? Iligan City National High School Campus, Radio City High, is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Maayong Iligan City High, ang aming taus-pusong paggalang sa lahat ng nakikinig sa 106.3 Radio City High. You listen to learn. Isa na namang makabuluhang araw ang aming hatid sa umagang ito, kasama ng aking kapartner na bukod sa palakaibigan, palangiti pa at laging on the go. Siya po ay si Ma'am Trixie Luar. Yes, Ma'am Jess, maraming salamat sa iyong pagpapakilala sa akin. Ngayon, ikinagagalak ko rin namang ipakilala sa inyo aming mga estudyante sa Grade 10 Blue Phoenix at sa lahat ng nakikinig ngayon, ang akin pong kasamahan sa Departamento ng Filipino. Siya po ay isang magaling na guro, lalong-lalo na sa mga hugot lines. Siya po ay advisor ng Grade 10 Lapu-Lapu, si Ma'am Myra Jessica Limbaco. Naku, Ma'am Trix, ha? Parang binubola mo ako ngayon sa pagpapakilala mo sa akin. Anyway, ako yung hugot line teacher dahil ang dami kong naiisip kapag nagsasalita ako, nakikita ko yung mga estudyante, Ma'am Trix. Kasi nakikita ko yung sarili ko sa kanila. So, anyway, ngayong umaga, isang magandang umaga ulit sa mga nakikinig na grade 10, lalo na sa aking mga pinakamamahal na mga palangga, mga anak ko sa Lapu-Lapu, sa grade 10. Naway, ngayong umaga'y nakikinig kayo. Mauunawaan ninyo ang ilang mga gawain sa SLA na minsan hindi ninyo naiintindihan. Lalo na rin sa aking mga grade 10 Osmeña. Yes, kapartner. Pero, bago tayo magsimula sa ating paksang aralin sa umagang ito, bumati muna tayo. Okay. Magandang umaga po sa ating punong guro ng Iligan City National High School na walang iba kundi si Sir Rex L. Razo. Magandang umaga po, Sir Rex. Yes. At ang aking ding paggalang kay Sir Joe Salvador ng Senior High School at ganon din po kay Ma'am Nida Gumera ng Junior High School. Isang makulay at mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga guro. Yes. Binabati din natin, Ma'am Trix, kanina habang papunta tayo dito. Napansin, hindi lang ko sigurado, pero napansin ko may iilang mga principal na nasa kantin. So, good morning po sa lahat ng mga bisita ngayon na nasa campus. At sa lahat ng mga department heads ng Iligan City National High School, magandang umaga po. Lalong-lalo na sa aming department head na si Ma'am Evelyn Gumulon at saka sa aming kasamahan dito sa City High. Magandang araw po sa inyong lahat at kay Ma'am Idarlene Quiapo sa grade 8 and grade 7 department head sa Filipino. Magandang araw po. At kayo po ay nakatune in sa 106.3 Radio City High at napapanood din tayo live sa ating FB page. Okay, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, yung
nanonood din sa FB page live. Naway ang aming pagbati, pagbibigay ng paggalang sa inyo ay isang simula ng isang bagong araw. Kumbaga, ang kagandang gumising ng isa sa isang araw, Ma'am Trix, na may ngiti sa ating labi, di ba? Yes, So tama. ngayong umaga, sisimulan na natin ang talakayan sa ating asignaturang Filipino, lalo na sa grade 10. Naway, ihanda na ninyo ngayon ang inyong SLA, ang ballpen at ang papel. At naway, mamaya saglit, meron kaming iba't ibang talakayan. Naway, makakatulong ito sa inyo, mga anak. Okay. Ma'am Jess, so sa lahat ng mga mag-aaral namin, buksan ang inyong isipan at puso sapagkat ang aralin o paksang ating tatalakayin sa umagang ito ay ang tungkol sa simbolismo at mga matatalinghagang pahayag na kung saan ito'y magagamit ninyo sa pagbuo o pagsulat ng isang tula. Kasi kapag sinasabi mong simbolismo, Ma'am Jess, at saka matalinghagang salita, kadalasan ginagamit natin ito sa tula, di ba? Okay. At pwede rin sa love letter, di ba? Ang tanong, Ma'am Trix, may gumagawa pa ba ng love letter ngayon? Ang mga kabataan ngayon, di ba nagte-text na lang sila? Oo, kasi nga, di ba, uso na ang cellphone, Okay, social where na media. you? Me here. Ganun Okay, yun. by the way, no? Kasi ngayon is February. At Okay. malapit na ang Valentine's Day. So, Araw ng mga puso. Araw ng mga puso. Kaya excited tong mga mga estudyante natin sa teenager. Nagmamahal na ito, di ba? Sana nga nagmahal ng nagmahal. Anyway, dadako tayo mamaya konti. So, proceed muna tayo dun sa ating leksyon. So, ano nga ba yung simbolismo at matalinghagang pahayag? Mamaya konti ay tatalakay natin ngayon. Pero, ibibigay muna natin sa ating mga tagapakinig bakit ito yung ating napiling paksa na tatalakayin ngayong umagang ito. Yes, Ma'am Jess. So, nasa ikatlong quarter na tayo. Kumbaga, pang third grading period na tayo, mga anak. Tayo po ay nasa ika-5 linggo. Kung napansin nyo sa inyong SLA, may mga iilang gawain doon na tumatalakay o tinatalakay ay about tula. So, ang tula doon ay pinamagatang hele ng ina sa kanyang panganay. Okay, napakagandang pamagat. Hele ng kanang ina sa kanyang panganay. So ano nga ba ang tulang ito, Ma'am Trix? Saan ba ito galing? Okay. Ma'am Jess, ang tulang hele ng ina sa kanyang panganay na makikita sa inyong aklat sa pahina 279 to 280, ito'y patungkol sa isang inang taga-Uganda na lubos ang pagmamahal para sa kanyang sanggol na naghahangad ng magandang kinabukasan ng kanyang anak. Di ba, Ma'am Jess, tayo bilang mga ina, wala tayong ibang gusto para sa ating mga anak kundi ang kanilang kapakanan at magandang kinabukasan? Okay, agree with you, Ma'am Trix, kasi alam mo naman, yung pagiging ina, kumbaga, isa yung misyon sa buhay. Hindi natin mararamdaman yung pagiging nanay kapag hindi tayo naging nanay. Kumbaga, sabihin na natin, yung nanay na madali lang yan kasi laging may katuwang sa buhay, nandyan yung tatay. Pero yung sakripisyo at pagmamahal ng isang ina para sa kanyang anak, ay kumbaga walang hangganan yan. Tama. Buti pa nga yung text, di ba? Buti pa yung load, may expiry date. Pero yung pagiging nanay natin, or sino man naging nanay ninyo, or sa lahat ng mga nanay dyan na nakikinig, wala yung expiry date. Parang unlimited yan. Unconditional love ang pagiging nanay. Tumpak. Yan ang diba? nanay. Ikaw naging nanay ka rin sa dalawa mong supling. Yes. Ikaw ay naging nanay din. Tayo mga teachers dito sa City High, mababae or malalaki, we serve as mother. Tayo naging parent, magulang sa ating mga estudyante. Tama. Kaya, lahat ng mga paraan ginawa natin, di ba? Para sa kanila dahil mahal natin ang ating mga anak. Kahit pa tayo ay nahihirapan, kailangang magsakripisyo para lamang sa kanilang magandang kinabukasan. Kaya sa mga kabataan o mga mag-aaral na nakikinig dyan, tandaan ninyo, walang ina o ama na gustong mapariwara ang kanilang mga anak. Mahal kayo ng inyong mga magulang. Hindi man nila ipinapakita sa inyo, pero alam kong ipinapadama nila ito. Kaya makinig kayo sa mga ipinapayo ng mga magulang ninyo.
Dahil ang lahat ng yan ay para sa kaibuti ninyo at para sa magandang bukas na inyong tatahakin. Di ba, Ma'am Jess? Napakagandang payo niyan, Ma'am Trixie. Parang nagsimula tayo sa isang masaya, ngayon ay nagiging madamdami na tayo. Kapag nanay kasi ang pinag-uusapan, hindi talaga nawawala yung ating damdamin. Kumbaga, parang may pinagdadaanan tayo. Kasi nanay nga, 'di ba? Nanay nga tayo, 'di ba? So bakit nanay yung napili nating paksa? Yung parang pangganyak kumbaga. Dahil yung nanay lagi nating kasama sa bahay. 'Di ba sabihin may sinasabi tayo yung mga anak natin sa grade 9 nagpapasulat niya ng tula. Sasabihin ni teacher o ni Ma'am Apalya o di kaya ni Ma'am Dais o ni Ma'am Luz at sa lahat ng mga naging grade 9 teachers. Alam kong nagpapasulat na sila ng tula. Pag sinabi mong simbolismo, sasabihin dahil, anong masasabi nyo kapag nanay ang pinag-uusapan? Madali lang, di ba? Madali nilang maisip. Dahil ang nanay kasi lagi nating kasama. Sa Ang nanay araw-araw. kasi, minsan nga nagtatanong yung mga bata, tatanungin ko sila minsan, sino ba ang mas malapit sa inyo? Kung may problema kayo sa buhay, sino ang mas nalalapitan? Nanay or tatay? Siyempre si nanay. Nanay. Yung iba, ma'am, takot kami kay tatay, ma'am, ganito, ganyan. Kasi yung nanay kasi sometimes, magme-mellow yan. Nagagalit yan, pero may panahon talagang makikipag-usap yan sa'yo ng masinsinan. Yan ang ugali ng isang nanay. Okay, no? so since we're talking about nanay, ano nga ba ang simbolismo? Ano nga ba ang matalinghagang pahayag? Dito natin kinuha yung nanay yung ginamit natin para mas mapukaw natin ang damdamin ng ating mga grade 10 learners para pagpunta natin doon sa simbolismo at matalinghagang pahayag, makaka-relate sila. Yes. So ano nga ba yung simbolismo, Ma'am Trix? Okay. Kaya ang So, simbolismo Kung ay makikita isang, ninyo sa titingnan natin sa screen. Ang paksa sa umagang ito, mga grade 10 learners, ay simbolismo at matalinghagang pahayag. Upang mas malinaw at magagamit ninyo sa mga gawain natin sa SLA, ibibigay ko sa inyo ano nga ba ang katuturan, ano nga ba ang kahulugan ng simbolismo. Ito ay isang tatak o isang pagkakakilanlan ng isang bagay, ng tao, lugar o hayop na ginagamit upang ito ay makilala or matandaan. So, ibig sabihin, ang simbolismo pala ay isang tatak or pagkakakilanlan ng isang bagay. Kumbaga, i-relate niya. Kunyari, kung ikaw isang simbolo, ano ka? Ganun yon, di ba? Kumbaga, nililihis natin yung isipan ng tagapakinig. Nagbibigay pa tayo ng iba pang kaalaman. Kung ikaw isang bagay, ano ka? Ikaw, Ma'am Tris, kung ikaw anong simbolo? Kung ako ay isang bagay, siguro makahiya plant. Wow, makahiya. So, parang kung i-touch mo yung makahiya plant, bigla lang yung tumitiklop, di ba? Kasi pero minsan titingnan mo mahiyain yan, ako. rough yun, di ba? Yung texture niya, yung parang sa sanga-sanga niya, down. May mga munting tinik. So, ibig sabihin, ikaw yung taong talagang sinubok na ng panahon. Yes, tama ka, Ma'am Jess. Do I judge you correctly? Anyway, so balik proceed na tayo, Ma'am Trix. Okay, halimbawa sa simbolismo. Okay, kung meron kayong cellphone or laptop, meron kaming halimbawa ng simbolismo. Una, meron tayong larawan ng puso. Okay, larawan ng puso. Yes. Sinisimbolo yan ng pagmamahal. Yes, pagmamahal. Kung minsan nga, pag sabihin mong, define love. Ano ba ang ibig sabihin ng pag-ibig? No need for you to write words. Pwede nang walang salita. Iguhit mo lang yung hugis puso. It Yes. symbolizes love. Okay. Ang pagmamahal ko sa aking ina ay sobrang-sobra sapagkat siya ay nagsasakripisyo para sa aming lahat, di ba? Yes. So kaya nga kapag Valentine's Day, ang daming, kung nag face-to-face pa tayo ngayon mga anak, alam kong gumugupit na kayo ng mga kartulina na hugis puso. So, ganun yun. Excited yun, di ba? Ibinibigay nyo sa mga teachers. Maliban sa puso, meron ding mga flowers. Mga flowers. Okay. Sunod na simbolo, Ma'am Trix, ay Meron ito. tayong... So, ano nakikita nyo mga grade 10? Anong nakita nyo sa screen? Yes, ano kaya? Ito ay larawan ng kulubot na kamay. So, ano kaya ang sinisimbolo nito? Ang sinisimbolo ng kulubot na kamay ay kasipagan.
kasipagan. Okay. So, kasipagan, dahil nga nakikita natin yung kanyang hard work, yung kanyang pagtatrabaho, araw-gabi, ulan, may init or ulan, ito ay nakikita literally, physically sa kanyang kamay. Kulubot na Diba, kamay. Ma'am Jess, lalong-lalo na sa mga ina natin, no? Kadalasan kasi sa mga nanay, kulubot ang kamay. Yes. No? Oh. So, ibig sabihin, si nanay ay nagsasakripisyo o nagpapakita ng kanyang pagiging kasipagan. Okay. So, idadagdag ko lang din, Ma'am Trix, baka malis yung mga interpretation ng mga nakikinig ngayon na kumbaga, kung yung nanay ko, ma'am, what if, tatanungin tayo ng ating student, ma'am, what if yung nanay ko na maganda yung kutis, hindi ko lubot yung kamay, pero masipag tama. siya. Okay, it might be na merong ibang paraan kung paano niya pinakita yung kanyang kasipagan. Masipag siya sa ibang paraan. In a sense na nabubuhay niya ng maayos ang kanyang mga anak. Okay. Kagaya ng... Okay. Halimbawa, Ma'am Trix, mga OFW. Yes, yung OFW, no? Masipag yan sila. So, pinapakita nila yung kasipagan nila sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Ang hirap labanan yung homesick. Yun ang pinaka... Kasi yung iba, yung kanilang interpretation, yung kanilang parang sabi na, uy, OFW pala yung parent mo. Pero hindi ibig sabihin yun, dolyar. Hindi sabihin yun, ang daming pera. Pero kapalit nun, yung kanilang pananabik sa pamilya. Oo nga't OFW yung kanyang parent, pero sana tumbasan din ng mga anak nandito sa Pilipinas ang paghihirap ng kanilang mga magulang. Okay. Sunod na simbolo ay... Okay, meron tayong dalawang pares ng sing-sing. Ito ay sinisimbolo o sumisimbolo sa sumpaan. Okay. Sumpaan sa hirap at ginhawa, sa tamis at saya. Ganun ba yun? Okay. Ang sumpaan, ang daling sabihin, sinusumpa ko, mamahalin kita habang buhay. Ang daling sasabihin yan. Pero kailangan, it takes a word for an action. Yes, Ganun Ma'am yun. Jess. So, okay. 'Di ba sa mga magkasintahan? Yes. 'Di ba? Kung meron na silang planong magpapakasal, 'di ba? Isa ang singsing sa simbolo ng kanilang pagmamahalan. Kaya nagsumpaan na sila na magiging isa na sila, no? Ang dalawang tao naging isa na, no? Magpapakasal na sila. Lalo na't ikinasal. Sabihin nga natin, ikinasal tayo sa mata ng Diyos at mata ng mga tao. Kaya nga, sa kasal, nandyan lagi yung wedding ring. Pero sa panahon ngayon, mga grade 10 learners, alam ko, meron din kayong ibang paraan ng pagpapakita ng inyong sumpaan, hindi ba? For example, yung sabi nyo, friendship band. Meron sila. Nakikita ko yung mga grade 10 or maski na hindi grade 10, mga teenagers sa panahon ngayon, millennials, ang madalas nilang sumpaan yung wristband, yung mga parang bracelet. Kumbaga, may pangalan dyan, ganun yun. It's their own creativity. Yung iba, tattoo, di ba? Yun ang kanilang sumpaan. Pero sa atin, mag-asawa, isa din yun, sumpaan. Yung may sing-sing tayo. Sinisimbolo kasi yun ng ating pagmamahalan. Okay, ng pagmamahalan. Okay, next. Sunod? Okay, larawan ng gulong. Anong simbolo niyan? Simbolo ng travel, Ma'am Trix? Okay, ang gulong. Ngayon, ang sarap sanang mag-travel, no? Pero ang hirap, bawal. Ang daming bawal. Okay? So, ang simbolo nito ay kapalaran. Yes, kapalaran. Okay, bakit kapalaran ang gulong, no? Kasi ibig sabihin, ang buhay natin minsan nasa ibaba, minsan nasa itaas. Okay. No? Parang gulong. Di ba may awit yan? Gulong ng palad. Okay. Gulong ng palad. Wow. Okay. Paano lang tayo pa-char-char ba? Para mawala yung mga stress ng ating tagapakinig. So, kapalaran. Kasi naging seryoso na ang aming topic ngayon. Kapalaran, dahil ang buhay minsan nasa itaas, minsan ay nasa ibaba. Okay. Ang sunod naman, Ma'am Trix, ay ito. Cross. Ano nakikita nyo dyan? Ano yung pinapahiwatig na simbolo para sa inyo grade 10 learners? Okay, ano kaya? Cross. Cross, no? Lahat tayo meron ito. Meron tayo niyan. Okay, kahit cross. anong religion, meron tayo. Pero ipapaliwanag ko kung bakit meron. Okay, meron ako isang kwento, Ma'am Trix. So, ano nga ba yung cross? Okay, ito ay
suliranin. Okay, wala pong tao, walang buhay ng tao na perpekto. Unless kung ang pangalan niya ay perpekto, di ba? So lahat ng tao ay may suliranin. Ang isang kwento ko, saglit lang ito ha, may kwento ako nito. Nabasa ko to sa ilang mga sa Facebook ba yon, na merong isang tao, a group of people, may dala silang cross, literal cross na kahoy ba? Kumbaga. So, sinusundan nila doon si Jesus Christ. So, habang papalayo, ang layo na ng kanilang nilalakbay. So, yung isa doon, kasi mabigat na yung cross, sa bawat hakbang niya, sa bawat pagkadapan niya, pinuputulan niya yung dulo ng cross. Ngayon, narating na nila yung isang parang sapa na kailangan nilang tumawid gamit ang cross. Yung isang nagputol ng cross, hindi na nakaabot sa dulo yung kanyang cross. Sinabi ni Jesus, sabi niya, kung hindi mo sana pinutulan yung cross na dala mo, makakatawid ka kasama kita. Wow, ang ganda so, ibig naman sabihin, yung suliranin, mabigat nga sa atin sa buhay, pero kailangan nating tiisin dahil alam natin sa dulo, ito ay may solusyon. Yes, ang ganda ng mensahe, no? Oh, di ba, grade 10 learners, are you agree with me? Okay, so next ma'am, ano yung sunod nating mga simbolismo? Okay, next, meron tayong larawan ng paaralan. Okay, so ano Okay, nga ba ang grade 10. anong simbolo ng paaralan, Ma'am Trix? Yes, ito ay pugad ng karunungan. Okay, so ang paaralan ay pugad ng karunungan dahil alam naman natin mga estudyante, kung nag face to face pa tayo ngayon, ang haba ng oras that you spend time with sa school ninyo. So kumbaga, dito kayo natuto. Kung hindi man unang natuto, at least dito kayo hinubog or gimold yung kanyang karunungan. Ay yung mga teachers ninyo bilang guide nyo lang yan. Pero kayo, you learn by yourself. Yes, tama. Okay, next. Oy, nakakatakot namang larawan yan, Ma'am Trix. Yes. Yan ba yan yung nanganak doon sa room ni Ma'am? Yung aso, pusa natin doon sa Tomas Kabili. Ay, hindi naman kasi Hindi. brown yun. Si Brown yun. Okay, pusa. Ano bang simbolo ng pusa? Pusang itim. Pusang itim. Okay, ito ay sinisimbolo sa pagiging malas daw. Okay. So, malas. No? Ako hindi ako minsan naniniwala ng malas dahil kailangan maging positive tayo always. Yes, tama. Pero kung mayroon mang malas, kailangan marunong tayong humarap niyan. Dumiskarte. Diba? Diskarte lang sa buhay. Kasi itong pusang itim, superstitious belief yung mga matatanda, di ba? Yung kasabihan. Okay. So mga kasabihan anak ng matanda. baka may makita kayong pusa diyang itim, itatapon nyo. Hindi Ito lang yung parang paniniwala ng ating mga nakakatanda. Yes. Okay, next picture, Ma'am Trix. Okay. So, bukod doon sa mga kahulugan kanina, yung mga simbolismo, ang simbolismo daw, ito rin ay ang mga salita sa tula na may kahulugan sa mapanuring isipan ng mambabasa. Okay, halimbawa nito. Bathala. Oo, ibig sabihin, Panginoon. next, meron tayong tinik. Tinik. Pagsubok o Hirap. Ang Next. ilaw naman ay sumisimbolo sa pag-asa at ang puti ay sumisimbolo sa malinis. Ang tanong ko lang, Ma'am Trix, at ganoon din sa ating tagapakinig. Bakit ba kailangan pa nating gamitin yung mga salita na bathala, tinik, ilaw, puti, kung pwede din lang naman palang gamitin ang Panginoon, pagsubok, pag-asa at malinis? Bakit ba kailangan yun gagamit pa tayo ng iba pang salita? Yes, sa magandang pagsulat katanungan yan, Mamay. Kasi, Ma'am Jess, kasi sa tula, kailangan maging malikhain tayo. Okay. Diba? At magiging, magugumamit tayo ng simbolismo o yung matlinghagang pahayag para maging maging ma-interest o interesado yung mga tama. mambabasa. Oo, kasi di ba naalala nyo grade 10 learners, kumbaga, balik tayo dun sa grade 9 days ninyo. Sa pagpapasulat ng tula, ang alam kong nagabayan kayo ng inyong mga magagandang guro sa grade 9. Mga makatayan, alam ko. Alam ko talaga, sigurado ako makatayan sila. Lalo na sa pagsulat ng tula, kasi alam mo sa grade 9, bago yan sila magsulat ng tula, nandun yung tanaga, haiku, diba? So, naalala nyo ba grade 10? Paano nga ba magsulat ng tula? Kailangan may pamantayan.
sumusunod tayo sa mga elemento, hindi ba? We have sukat, we have tugma, we have kariktan, at we have talinghaga. At ang aming topic ngayon ay pasok na pasok doon sa talinghaga at kariktan. Kaya kailangan din tayong gumamit ng mga salita upang mas magandang pakinggan ang tula. Yes. Kasi sa ating panitikan, ang tula kumbaga napakagandang akda pag sasabihin nating tula. Kapag sasabihin nating sining ng panitikan, tula ang isa sa magandang anyo ng pagpapahayag ng ating damdamin. Kaya gumagamit tayo ng matalinghagang pahayag. Okay, Ma'am next, Jess, pwedeng bigyan natin ng mga pangusap ang bawat halimbawa dito, di ba? Sige. Sige. Una, meron tayong bathala. Okay, ito. O bathala, tunay naming sinasamba. So pwede nating sabihin yung ganun, no? Kaysa sabihin, Panginoon. Pero mas magandang pakinggan. Kumbaga, Kung bathala. Kung kunyari ako yung nakikinig sa'yo, parang nag-ano yung aking isipan. Ano ba ibig sabihin ng, Panginoon pala yung bathala. So, parang ano yung imagination ko kaagad. Okay, ang tinik, Ma'am Trix. Tinik. Okay, tinik. O pwede natin gawin sa tinik at saka sa ilaw. I-combine natin, Ma'am Jess. Okay. Paano yan, Ma'am Trix? Okay, ito. Marami mang tinik ang pinagdadaanan mo, o ina. Alam kong may ilaw kang daratnan. Okay. So, yun yung pagbibigay mo ng halimbawa. I-try ko sa akin lang Sige, to. sige. Para joke-joke lang Kumbaga, tinik. Siya ay dating tinik sa buhay ko. Pero salamat na lang at nandyan. At may bagong may bagong ilaw na dumating sa aking landas. Muna na, forget the past. Hello, present, and future. Anyway, Ma'am Trix, okay lang kayo, mga listeners dyan. Sige lang, i-give nyo lang sa akin yung moment na to kasi Valentine's Day. Diba? Simbolismo yung aming topic ngayon. Okay, yung puti. Puti. Okay. Ang mukha mo, Ma'am Jess, ay kasing puti ni Asunta pagkat ang gamit mo ay placenta. Uy, hindi naman ako gumagamit ng placenta. Ikaw Halimbawa lang yun, sinungaling ka. Joke only. Joke only. Anyway, so ngayon, napagtuunan na natin ng pansin ang mga matatalinghagang salita. So ngayon, babasahin na naman natin ang iba pang halimbawa ng matalinghagang pahayag. Okay. So ito yung kahulugan ng matalinghagang pahayag. Ito daw ay mga ekspresyon na may malalalim na salita o may hindi tiyak na kahulugan. Uulitin ko ito ay mga ekspresyon na may malalalim na salita o may hindi tiyak na kahulugan. Sinasalamin nito ang kagandahan at pagkamalikhain ng wikang Filipino. Kasi ang Filipino, talagang malikhain ng mga Pilipino, di ba? So, halimbawa nito, Ma'am Trix. Kapilas ng buhay. Ibig sabihin, asawa. So, kapilas ng buhay pala yan, no? Si ama ay kapilas ng buhay ni ina. Hindi ba siya haligi ng tahanan? No? Meron din yung gano'n, no? Haligi ng tahanan. O yung mga estudyante ko, kung magbibigay kayo ng matalighang pahayag na, ama, haligi ng tahanan. Ano yung ina? Alam mo, yun yung sasagot nila, ma'am, tagabayad ng kuryente. Sao na lang. Okay, mga joker na sa mga estudyante. Lagi, ma'am. Seryoso kay tag-topic niya sila, magbinuang. Inana na ilang pangidad. Kapilas, ano yung anak? Ma'am, bunga ng pagmamahalan. Pwede rin. Bunga ng pagmamahalan. Okay, sunod. Ma'am, yung other half, ikaw, saan na siya? Dahon. Para sa binuang din. Anyway, sunod, Ma'am Trix, ay bukas ang palad. So, ibig sabihin yan, matulungin. So, ang taong matulungin ay bukas ang palad. So, yung sadyang matulungin ka, so, ang matilanghagang pahayag na pwedeng ilarawan ay bukas ang palad. Sunod naman ay ang anak ng kamalasan. Okay. Pinanganak na puno ng suliranin. Suliranin. Ako diba? no offense, Ma'am Trix, ang pangit namang
pakinggan yan, anak ng kamalasan. Kasi kung mabasa ninyo sa heli ng ina sa kanyang anak. Meron doon. Meron doon. No? Okay. So, mas mabuting pinili mo yan para at least yung mga ating mga grade 10, habang nagbabasa kayo ng hele ng ina sa kanyang panganay na anak, mag-guide kayo. Ay, hindi pala, ito pala yung ibig sabihin ng anak ng kamalasan. Di ba? Kasi napakasakit sa isang anak na sabihan mo na, malas ka. Di ba? Ganun yun. Minsan yung tempered natin, hindi natin napipigilan yung bugso ng ating emosyon. Ang sakit, alam mo yung sabihin, nabasa ko lang to na mas masakit yung salita kaysa sa action. Tama. Kung tayo ay mangangaral sa ating anak, even our student, hindi nila yan makakalimutan kapag meron tayong nabitiwan na salita. Pero kung meron man, kasi nga tao lang tayo, kung meron man, ang agad natin itong bawiin. Kumbaga ipapaliwanag natin sa kanya, bakit kita pinagalitan? Bakit kita ganito? Bakit kita sinuway? Ganon 'yon. So sunod naman, Ma'am Trix, ay wangis. Wangis, ibig sabihin kapareho. Kapareho. Next. Yun may mga ibang tula. Kawangis ka ng isang bituin sa langit. Ganon 'yon, 'di ba? Meron, yung mga simile, metapora, ganon 'yon sa wangis. tula. Okay, sunod ay ang malulunod sa luha. Na ibig sabihin yan ay sobrang pag-iyak. Sobrang pag-iyak. Kaya magdala na lang tayo kaagad ng salbabida para hindi tayo malulunod sa luha. Alam mo tayo mga kababaihan, it takes time for us to cry. Ay minsan nga sabihin na natin yung mga babae talagang iyakin. Iyakin tayo. Pero at least unlike sa mga lalaki, meron din namang mga lalaking iyakin. pero mas lang. Siguro talagang yung sa pagkatao na nila. Kasi yung minsan may problema, ang sarap umiyak. Iiyak mo lang yan, iyak mo. Ilabas mo lahat ng mga hinakit mo. Kasi sometimes may mga medical studies diyan na yung taong hindi daw marunong magpalabas ng kanyang damdamin, parang naibabalik sa kanyang medical condition. Hindi daw nakakabuti 'yon. Yun, diba? Sabi sa mga estudyante natin, okay lang ang umiyak. Di ba? Mga grade 10 learners sa inyong panahon ngayon, kung may problema kayo, huwag niyong sarilinin. Maghanap kayo ng pwede niyong paglibangan, pagtuunan ng pansin. Kung may problema, pwedeng maghanap ng kausap. I-share, no? Huwag lang kayong magsalita mag-isa sa puno, sa paligid, baka iba na yan, ha? So, kailangan may mapagsabihan kayo ng mga problema ninyo para hindi kayo ma-depress. Yes, tama, Okay? Ma'am Jess. Okay, Ma'am next. Trix? Okay, so meron kaming ginawang tula na tinawag naming tulang diamante, no? Bakit ba tulang diamante, Mamay? Okay. Tulang diamante ito sapagkat yung hugis niya ay diamante. Okay. So, babasahin ko, no? So, bakit ba, yung pamagat ba niya, diamante? No, ito ay tula patungkol sa nanay. Kung kanina, merong tula ng hele ng nanay para sa kanyang anak, ngayon naman, gumawa kami ng tula para sa lahat ng mga nanay. Okay. So, ang diamante siguro dyan, Ma'am Trix, siguro, karagdagan ko lang to sariling opinion ko lang to. Since we're talking about simbolismo, siguro diamante, dahil ang isang ina, isang kayamanan yan. Yes, tama. Hindi tayo nabubuhay na wala tayong nanay. Walang tatay, walang nanay. Utang natin sa kanila yung ating buhay, yung the way we are ngayon. Kumbaga, diamante dahil isa siyang gem, precious. Kumbaga, isang kayamanan na walang diba, kapantay. sabihin na natin, diamante, maiwala mo yan, sing-sing, or yung hikaw mo. Diba hanapin mo talaga yan? Dahil isang kayamanan yan. Ganun din yung nanay. Diamante siya dahil talagang napakahalaga, mayroong napakahalagang tawag nito, kaugnayan sa ating buhay. Bilang mga anak. No? Bilang mga anak. Okay. So, sige na, Ma'am Trix, pakibasa po ng ating tula. Okay. Makinig, mga grade 10 learners. Ito po ay ginawa namin ni Ma'am Jess. Ina, ilaw ng tahanan, kapilas ng buhay ni Ama. Iniirog ng kanyang mga supling tuwina, mapagmahal, mapag-aruga, tunay na kahanga-hanga. Hindi man perpekto,
pamilya siya'y minamahal ng totoo. Sa mga payo, siya'y karunungang maituturing talaga. Bibig man ay parang trompa o sirang plaka na bumubulahaw tuwing umaga. Ngunit ito sa amin mahalaga. O ina, inspirasyon ng bawat isa. Okay, isang napakandang makapagdamdaming tula para sa mga nanay, Ma'am Trix. So, naipaliwanag ko na kanina kung bakit siya diamante. Ano ang kaugnayan nito sa ating leksyon? Ang tulang hele ng ina sa kanyang panganay na anak, tula mula sa Uganda na kung saan ipinakita doon ang kultura ng mga taga-Uganda kung paano nila pinaglaban, paano nila inaruga mula sa pagkasupling hanggang sa ito'y maging isang ganap na mandirigma. Yes. Di ba? Doon sa kanyang kultura, yung mga kalalakihan talagang sinasanay, pinapasama doon sa pangangaso para balang araw magiging haligi sila ng kanilang sariling tahanan. So ano mga great and learners, may nakuha ba kayo ngayon? Na-touch ba namin yung mga puso't isipan ninyo? Hindi pa huli ang lahat ngayon since Valentine's Day on Feb 14. Yes. Make it an early celebration with your mother. Hug your mother, say I love you, say thank you. So napakagandang karanasan yung kasama mo palagi yung nanay. Kung nakita nyo yung tula, ang daming matalinghagang pahayag, ang daming simbolismo. Do you agree with me na yung parang trompa o sirang plaka, nanay nyo ba yan? I'm sure nanay yan. Yung tanong, nanay nyo ba yan? Dahil hindi kumpleto yung araw nyo kapag hindi nyo niririnig, ay, pang mata na mo, oy, kani-kani. Ako sa unang panahon, magsayo sa buntag, alas 3 sa buntag, naglakaw na ko, nag-hike na ko. Yung din kasi mga anak, pag-hike daw karon na mo, bitch. Anyway, nanay is always a nanay. Okay? So, Ma'am Trix, tapos na po tayo sa ating isang napakagandang aralin, matalinghagang pahayag, simbolismo, it talks about life. So, bago tayo magsimula, since ang topic natin ngayon ay tula, nagawa ko ito kanina kasi nga napakaaga naming nagpunta dito sa studio para makita namin ang magagandang dilag na DJ at si Sir Boa. So, nakasulat kami ng isang tula. O tula bang tawag nito, Ma'am G? Expert ka nito sa grade 9 na teacher, si Ma'am G. Dais. Ang buhay ay tula. Sukat sa mga panahon na inilalagi natin sa mundo. Tugma sa mga taong nakakasama sa hirap at ginhawa. Talinghaga dahil mga misteryo, pagsubok, suliranin sa ating pakikibaka. Kariktan, ito'y mga biyaya mula sa Diyos na laging nandyan sa panahong tayo'y nadapa. Tayo'y di nawawalan, sa Kanya lang tayo magtitiwala. Wow. Okay, isang magandang umaga muli, great and learners. Kami po ay magpapaalam na. Ito po si Teacher Myra Jessica, ang Maestra Hogo Terra. Ito naman po ang teacher broadcaster na palakaibigan, palangiti, at laging on the go, Ma'am Trixie. Sa lahat ng aming tagapakinig sa 106.3 Radio City High, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Soar High, City High. Safety reminders para likay ta sa makalisang na sakit sama sa COVID-19. Una, wash your hands. Batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon o tubig. Kung doon na kay alkohol, pwede ra ka na. Ikaduha, keep the social distance. Distansya lang bigo og miga. Mga 1 to 2 meters ang kalayon. Ikatulo, avoid handshakes and other contacts. Likayan sa ang makiglamano sa laing tao. Kaway-kaway lang sa. Ikaw pa, wear face mask and face shield. Dapat magsulog tag face mask o face shield aron di mo katag kung ugaling mo ubo o muatsing man. Ug usab aron di ta mataptan sa maong virus. Ikalima, check your health. Kanunay nabantayan nato ang atong kaugalingon. Ug kun do na may gibati, ayaw kahadlok. Ipakonsulta dayon sa duol na tambalanan. Amping ta kanunay, pahimangno gikan sa 106.3 Radio City High. You listen to learn. Enjoy learning. Enjoy listening. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Good
morning. Live pa rin tayo dito sa nag-iisang educational radio station ng Iligan City, 106.3 Radio City High. Will you listen to learn? Partner, ang ganda ng binahagi sa atin kanina ng mga teacher broadcasters mula sa Tribu Filipino. Yeah, Grupo Filipino. Tungkol sa paggamit ng simbolo at matalinghagang pahayag. Ito yung sa larangan ng tula. Yes. No? At Kasi nabanggit kanina, partner, no, gumagamit talaga. Napaka-ordinaryo naman kasi ng tula pag hindi ka gagamit ng mga salitang no, may ibang kahulugan. Kasi yung tula kasi partner, yung parang, anong tawag dito? Isa sa mga goal ng isang tula ay magtago ng kahulugan. Oo. Kung Kasi sa Cebuano pa na, ikaw may muhubad kumukuha sa tinuod nga kahulugan. Ikaw mo badbad. Ikaw may mubadbad ang simot pasagot. Okay, yan naman yung katangian ng tula. Kailangan talaga itatago. No, pero yung mga makabagong uri ng tula ngayon, partner, ano naman kasi, merong iba na hindi na, kumbaga, inilalahad na nila lahat. Tama. Yung klarong-klaro na talaga. Oo, klarong-klaro na. Kasi parang traditional o makalumang stilo ang paggamit ng, di ba, simbolo at saka yung matalinghagang pahayag. Sa makabago, meron din naman, pero parang hindi na siya masyadong nakatago. Parang ganon. It was straight to the point. Tama. Oo. Lalong-lalo na yung, yung mga spoken word poetry. Yan. Wala, sa spoken poetry, wala na yung parang nagra-rhyme sa dulo. Tama, na. partner, no? Yes, wala na. At talagang klarong-klaro na. Yes. At doon mo lang makikita sa pagkakaiba na lamang din sa mga tula ngayon, yung parang mayroong talagang diin at mayroong puwersang pagkaka-deliver ng tulang. Kasi nakikilala ang katangian ng spoken word poetry sa pamamagitan ng kanyang pagbigkas. Kasi merong sariling pagbigkas ang spoken word poetry kumpara sa isang tradisyonal na tula. Oo. So, doon sila nagkakaiba. Sa spoken, ito nga parang emosyon ang pinapakita talaga. Makabagbag damdamin. Doon mo makikita talaga yung parang kahulugan at kung ipinapaabot sa tula, batay doon sa emosyon na makikita mo habang dinideliver yung tulang mo. At alam mo, may na-share kaninang tula yung ating mga teacher broadcasters. Ako naman may tula na pwedeng ibigay ko sa inyo ngayong umaga. Sige, ano yan? Ako'y may tula, mahabang mahaba, ako'y uupo, tapos na po. Simpleng-simple, diba? Direct to the point. Pero alam mo ba, partner, kung sino ang mga pinakamagagaling na spoken word poetry natin? Alam mo ba kung sino? Sino? Yung mga nanay. Ay, oo. Tama, partner. Kung minsan umagang-umaga, kundi naman na gabing-gabi na, nandoon talaga. Andyan pa rin 24/7. Tama, partner. Tama. Sa kanyang spoken word poetry, tatalunin nila sina Juan Miguel Serino. Isa yung famous na nag-aano ng spoken word poetry. Pwede rin sila maging rapper. Yes. Oo, sila yung mga the greatest. Yung ibang teachers na nakikinig, natatawa yan kasi nakaka-relate sila. Nakaka-relate sila sa sarili nila, hindi sa kanilang nanay. Ang problema, partner, sa paggamit ng mga simbolo at matalinghagang pahayag is kung talagang ang pagkakaintindi kasi ng mga salitang yan depende sa orientasyon, depende sa background ng isang tao. Tama. At kanina nga may binanggit daw simbolong cross. Maaaring sa iba, simpleng pagkahulugan dyan would be Catholicism or religion. Tama, no? Or Christianism. Yes. Pero ang kahulugan ng iba, talaga, kung gagamitin mo doon sa tula, ay ito is may simbolo ng pag-asa. Kahirapan. Yes. No, yung pasan mo yung or suliranin, pasan mo yung cross. Yun yung kalimitang ginagamit diyan na simbolo. Depende yun. Pero actually minsan kasi partner. Depende rin no? Kasi sinasabi. Kaya minsan pag nagkaklase ako ng tula, dinediscuss namin yung tula. Of course, meron talaga siyang exact na kahulugan batay sa author. Yes. Pero yung mga bata rin kasi is very din yung kanilang mga imagination. So, nagiging iba na yung kahulugan. Iba rin yung kanilang interpretation. At hindi mo naman pwedeng sabihin na mali yun. Tama pa rin. Kasi interpretation niya yan. Diba? Hindi yun interpretation ng author. Kung ako yung author partner, matutuwa ako. Kasi yung palang ginawa kong tula na ito ang ibig kong sabihin, pero pagdating sa iba, nagkaroon naman siya ng ibang
katangian. So, mas nagiging maganda ang isang tula. Kaya nga, matatawag nating very relative yung mga poem or mga tulang yan. Kasi nga, we have different interpretations. Correct. Is dito sa mga tulang yan. Depende din nga. Nabanggit natin, depende sa orientasyon, sa background ng isang tao, kung paano niya pagbibigyan kahulugan yung mga ginagamit na simbolo o salita doon sa tula. Correct. Pero meron din ibang mga bata partner, mga students na ano rin yung kanila, parang biro-biro lang kapag sinabing agos ng buhay, ma'am, naanod na siya sa baha. Literal. Oo, literal, di ba? Oo. Ano? Yun din, may mga batang ganoon, pero sige na lang, yes na lang. At depende rin yan, partner, doon sa mga salitang halimbawa, salita lang, pero depende sa pagkakagamit o mayroong stress. Halimbawa, yung salitang lobo, di ba, dalawang kahulugan yan. May mga salitang maraming kahulugan. Oo, yun. Yung aso at saka aso. Depende yun sa diin or sa stress. Kaya kung mabasa ng tula at wala namang stress dyan, nagkakaroon ng kalituhan kung anong pagka-ibig sabihin. Pero ang technique na lang yan, partner, is titingnan mo na lang siya kung ano yung sentence. Yes. Oo, doon mo rin kasi makukuha. Ngayon pala yung tamang pagbigay. So, depende yan kung paano ginamit sa pangungusap. Or pahayag. Ang pahayag ng salita. Yes, okay. Kahapon din, connected din yun yung topic nila sa grade 9, which is matatalinghagang pahayag. Okay, so ngayon, partner, sino na ba ang kasunod? Mula sa tribo scientifico, ang ating magiging kasama ngayong umaga, at mga grade 10 learners, maghanda-handa at ang atensyon ibigay ngayong umaga para sa talakayan at ibabahagi sa atin ng mga teacher broadcasters sa larangan ng siyensya. Yes, ano naman kaya magiging topic nila, partner? Ako din na-excite din ako. Pareho tayo. Oo, kasi pag science talaga. Pero yun nga, uulitin ko, wag lang physics. Wag nga lang physics. Kasi partner, na-apply natin yung mga kaalamang yan, na binabahagi sa atin at para bang, ganun pala. Yung mga paliwanag, ika nga doon sa mga bagay na pang-araw-araw nating gamit o pamamaraan. Kasi lahat ng ito pwedeng paliwanag sa larangan ng siyensya. Correct. O, kaya nga minsan doon sila nag-aaway sa religion. Diba, partner? Parang napakatagal na debate yan na hanggang ngayon andyan pa rin. Oo. So, ano na lang, magkaintindihan na lang kayo. Iba yung sa siyensya, iba yung sa religion. At bago tayo pumalawat, partner, bati muna tayo. May mga kasama tayo mula doon sa ang kabilang section ng Psychor. Yes, wala kasama na ba natin? Ewan ko ba, Maxwell, Ayo, pangmata na mo. Pero andito ang section Bonifacio. Kumabol ang section Bonifacio. Section Jose Bonifacio. Palma. Jose Palma. Wow, okay. Mabini, always Kasama na. nandyan. Lapu-Lapu, sabi ko na nga ba, supportive ang Lapu-Lapu. Maxwell, please lang, mata-mata po. Gising na! Anong oras na? Tanghali ng tapat. Anong oras na? Ewan ko ba, mga bata nito? Hello kay Mamila sa bahay na nakikinig ngayon at sa dalaga ko na sana gising na. At saka nagpapa-shoutout din yung aking mga kasamahan sa Filipino Department. Hello mga besangs, Ma'am Marge, Ma'am Mar, at sa lahat na nakikinig ngayon. Hello sa inyo at sa aking mama at papa. Hello ma, hello pa, at sa aking mga kapatid. And of course, sa aking one. Hi, one! Yun. Hindi two, hindi one. Hindi three, one. Okay. So, huwag na natin patagalin, partner. Yes, partner. At ito lang yan sa nag-iisang educational radio station ng Iligan, 106.3 Radio City High. You listen to learn. Iligan City National High School Campus, Radio City High, is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Good morning, dear listeners. You are still tuning in to 106.3 Radio City High. You listen to learn. Time check, it's 9:40 in the morning and welcome to Week 5 Science 10 On Air. This is your teacher friend on air, S. Grace, and here with me, my partner this morning,
The knowledgeable author, can you introduce yourself, Madam? Good morning, everyone. This is Ma'am Jean Montano Arabaca of Linnaeus. I am happy to take part of giving out to you information about your lessons in grade 10. We are your anchor for today's lesson. Please bear with us and stay tuned. So, palihog, pag-andam sa inyong mga notebook, SLA, o ballpen, aron makatake note mo sa mga important details. Without further ado, let us start with our on-air discussion, and we'll start with a review of previous lesson, which was about the endocrine system. So, Madam, what was our previous lesson? What can you say about that one? In our previous lesson, we have talked about the endocrine system, which is a system that is composed o binubuo ng mga glands na nagproproduce ng iba't ibang types ng hormones that affect almost every cell in our body. Nagsasend sila ng signals all over the body, pero the effects can take a few hours or even weeks. Mahalaga ang system na to sa pag-control at pag-regulate ng growth, development, metabolism, reproductive processes, and our moods. Ang endocrine glands, dear partner, ga-produce ni siya chemicals nga gitawag og hormones into the bloodstream nga mao nag-carry nila throughout the body. So when this hormone reaches the target organ, it produces a notable effect. Later, dear partner, we will talk on this concisely in relation to our topic or lesson for the day. So ano-ano ba yung mga glands ng endocrine system? So una, meron tayong pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland, thymus, adrenal, pancreas, and the reproductive glands, which for males, ang tawag natin sa kanila ay testes, and for females, ang tawag ay mga ovaries. Okay, there you go. Nadungog na nato ang about sa endocrine system. Dear students and friends on air listening, we hope nasabtan na nato pagayo ang review of our previous lesson. We'll then proceed with our lesson proper for today, but before that one, we'll continue with our discussion talking about this week topic and how the nervous system coordinates and regulates these feedback mechanisms to maintain homeostasis right after this short break. Please stay tuned. Hi and good morning to our dear school principal who is listening right now, to Mr. Rex Lauraso. Good morning din kay Mr. Jos Salvador, our assistant school principal for senior high school, and to Ma'am Nida Gomera for the junior high school. And hi din kay Sir Jeremy Sako ng aming department head for science. At sa ibang mga heads na nakikinig right now, happy listening. Yes, good morning and happy listening sa diha sa Barangay Madaog-Daogon o Barangay Kuma. Iligan City National High School Campus, Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. The Science Time is brought to you by Science Department headed by Ma'am Nida H. Gomera. This is Science 10 on Air. Please listen to this song as we move along for our today's topic. Oh yeah. Oh yeah. Each neuron has a cell body, a nucleus. Strands called nerve fibers. There are two types of them carrying information out in when info's channeled to the cell body. Dendrites when it's sent away from axons. They're paired from one cell to a friend to pass on the instructions. There are millions of nerves. They are called neurons, and there are just three types. Sensory is the first. Has receptors. They respond to stimuli. Associations in brain and spinal cord. Interpreting the info and passing on to the motor neurons. Carry to the body, bring it to the glands, bring it to the muscles. Nervous system, spinal cord, brain and nerves. The nervous system,
system. Oh yes, nervous system. You have just heard the song played entitled Nervous System of Mr. Park, music by Jason Derulo. So partner, what can you say about that song? Sus, pagka-nice kayo sa music. Sus, katiktokon kay ko. Katiktokon. Yes, katiktokon kay ko. Maraba pag mo-tiktok, no? But that was very informative and engaging song about the nervous system, its processes, and functions. If the learners will just memorize that song, then probably they will ace the test. That was so catchy and funny way of learning about nervous system, which imparts relevant information needed in our today's topic. Comes to mind while listening to it, partner. So, unsay connection sa atong topic or lesson karon sa previous lesson o kanina kanta or song? Now, kung matiman na ninyo ang previous topic, nagisgot kini sa usa ka system which is ang endocrine system nga gasen og signals all over the body. So karon na sa atong hisgutan giunsa pagsend og messages or signals sa brain to other parts of the body and vice versa. Aron makaabot ang message sa targeted or concerned organ para maka-achieve tag internal balance or homeostasis. Although kaning duha ka systems are different, ga-work gihapon ni sila together in a coordinate manner to enable the body to function properly. Now, in today's lesson, atong masabtan unsay contribution or relevance sa endocrine system in relation to our lesson. The central learning competency for today will be describe how the nervous system coordinates and regulates these feedback mechanisms to maintain homeostasis. First, ato sang i-unlock ang mga terms na atong ma-encounter later on aron mas masabtan nato unsa di ay ni na mga terms atong mabanggaan ug angay hinumduman. Dili lang kay basta daanan or labyan adto sa tambayan ug huna-hunaon. So unsa man ni na mga terms, Madam J? Okay. Ang mga terms na angay nato dumdumon are the following. Una, nervous system. Ikaduha, feedback mechanism. Ikatulo, homeostasis. Ikaupat, regulator or regulation. And ikalima, ang coordinate or the word coordination. Yes, when we say nervous system, usa ni siya sa daghang mga system sa atong body that controls all body activities. Ang nervous system is composed of cells, tissues, and organs that regulate the body's responses to internal and external stimuli. Each component or bawat parts sa nervous system has a specific role to do as an important part of a team. It has two main divisions, namely the central nervous system and the peripheral nervous system. Another term to remember is feedback mechanism. It is the process through which the level of the substance influences the level of another substance. So partner, ang feedback mechanism can be shown like a feedback loops, which are natural mechanism to maintain homeostasis, which come in two different kinds. Okay. First kind is positive and the other kind is negative. The negative feedback loops work to keep the system stabilized or at equilibrium, while the positive feedback stimulates the system in such a way as to further increase the output. So the feedback tends to stabilize the system. This can be referred to as homeostasis or equilibrium or balance. Homeostasis. So what do you mean by homeostasis? Okay, so having heard the word homeostasis, which is the state reached when each part of the body functions in equilibrium with every other part. Sa ato pa, ang homeostasis kay ang ability sa bawat parts of our body nga makamaintain or balance sa function with other parts sulod sa atong lawas through regulation of the bodily functions by the endocrine and the nervous system. So magtinabangay ni silang duha, partner, dili ni nga usa lang ang mag-function. It takes two to tango. So we also have terms regulate and coordinate. When we say regulate or regulation, we mean ang pag-maintain or pag-control or pag-situate nga sakto ang rate or speed so that something will be able to operate properly. Ang coordinate or coordination pod nagpasabot sa pag-harmonize sa pag-function sa mga interrelated organs and parts
for effective results. Pareha ra gud anang mga kasal bitaw na ay wedding coordinator, na event coordinator para pud makabalot ta unsay sunod nga parte para dili magubot. Or maskin pag walay mga coordinator partner, pero kinahanglanon gud nga ma-coordinate nimo og tarong para smooth ang tanan, diba? Smooth ang flow, harmonize. Ang ato ang gitpot pasabot nga kinahanglan ang system ni coordinate or ma-regulate. So this feedback mechanisms to maintain the homeostasis. So you are going to answer that question after this short break. So unsa gato tong pangutana kung usbon, no? Ang pangutana day mo ni paano di ay si nervous system ni coordinate and regulate these feedback mechanisms to maintain homeostasis. So we are going to answer that question after this short break. Please stay tuned. Mayong pagpaminaw usab di ay sa atong mga listeners from the different barangays sa Iligan ug kutob sa maabot sa atong signal sa radio station. So, mayong morning diha sa tanan nga nagpamati, og please stay tuned and bear with us as we discuss our topic for this week. Iligan City National High School Campus, Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. You are still tuning in to Science 10 on air only here in 106.3 Radio City High. Partner, before sa break, imong pangutana paano nag-coordinate and regulate sa nervous system with this feedback mechanisms to maintain homeostasis. So, as we defined earlier, homeostasis mean an internal balance. So, balance sulod sa atoang lawas, balance sistema. Diin, ang bawat parts sa atong body nag-function nga balance usab sa lain pa na parts pod sa atong lawas. Makabuot ang balance sa sulod sa atong lawas, pinaagi sa pag-regulate sa mga body functions through our endocrine and nervous systems. So kanina mga systems magtinabangay ni sila. Unsa di ay na mga butang or unsa di ay ang angay na i-balance or i-control o angay na i-regulate sa atong body partner. Unsa man sad ang mga pwedeng mahitabo kung panalitan walay homeostasis in our body. Okay, all right. Sa imong pangutana kung unsay angay sa na-balance sulod sa atong lawas to achieve homeostasis, daghan actually angay na ibalanse sulod sa atong lawas. Just to name a few. First, body temperature. Second, amount of water in the body. Third, amount of metabolic waste in the cell, or kato atong mga buling nga produkto sa ato ang mga cells function. And another one, the blood calcium level and the hormones in the blood. Okay, so importante jud kaayo partner nga naatay homeostasis or balance in terms sa atong body temperature. Kay kung ubos ra sad kaayo ang body temperature, delikado na sad kaayo ka for medical emergency, di ba? Yes. Due to hypothermia. So pariha ato nang laag taba nga 29 degrees Celsius daw nga to ang temperature, guba ang ilang thermometer. Katawanan, no? Pero kung taas at kaayo, so naa na kay fever ana, and that gives you a hint nga ang imong body ga fight og infection. Yes, kay gihilantan man ka, there is something wrong inside. So, nag-fight ang imuhang body, so taas ang imuhang temperature, so that will say or will Indication. Yes, a very good indication nga naka-infection, so you need medication. Importante sad na balance ang amount of water sa atong body kay kung masobrahan, which is overhydration, dili na sad na maayo, as this one may cause low levels of sodium or salt in your blood, a condition called hyponatremia, which is dangerous na sad. With overhydration, maka-experience sad kag vomiting, magsuka, muscle weakness, magluya, and trouble sa pagbalanse. Kung kulang ang imuhang water sa body, which is called dehydration, ma-dehydrated na gani ka, maka-experience kag other health conditions such as headaches, ang labad ang imong ulo, sometimes ay na, kay tungod kay kulang ang water sa atong lawas. Mag-nausea, mag-constipation, lisod kaayo igawas sa atong ways. So, constipation. Well, in other words, pasensya na. Excuse. Yes, excuse us. But constipation may mean gitubol. Okay? Lisod man, lisod magbawas. Muscle cramp
cramping, and may decrease your kidney functions. So severe or grabe na nga cases sa dehydration or kakulangon sa water in our body can cause death. Yeah, so importante biyag kayo ang water sa tuang lawas. Yes. Another one, ang blood calcium level in our body kinahanglan sad ni siya nga balance partner, dili lang kay ang water. Kaya ang ubos sad nga calcium level gitawag siya hypocalcemia. Kung long term nga na ay calcium deficiency, it can lead to dental changes, cataracts, and osteoporosis, which causes the bone to become brittle. Also, this can be life threatening. So, kung sobra rasad kaayo ang calcium level sa imuhang blood called hypercalcemia nga results sa overactive parathyroid glands nimo, this one release too much parathyroid hormone. So, ang mahitabo ang imong bones ma-weaken, maka-create po siya mga kidney stones, and may interfere or makabalda siya with how your heart and your brain work. Okay. So next, amount of metabolic waste in the cell. So sa man yung mga metabolic waste? Mga waste na dapat na ma-release sa atong body because we don't need those. Okay. So kanipot siya ang ato ang kidney ang mag-remove sa waste from our body. Kay kung dili ni ma-remove sa atong body, then it would build up in the blood and cause damage to your body. Okay, so lastly, the hormones in the blood. There is a need na naay balance or homeostasis ang hormones level nato in our body because anything that is too much or gamay rasad kaayo, delikado sa ato ang lawas as it affects our body functions. An increase or decrease in the said amount may result in a body disorder due to hormonal imbalance. Hormones affect various processes in the body as they regulate the functioning of organs, tissues, and cells. Hormones greatly influence growth, appearance, emotions, and reproductive functions. Ingon ani ka dako ang role ni hormones sa tuang lawas. So example ana partner kanang growth hormone. So daghan kay nino makita nato sa ato ang mga deficiency usahay na sa mga TV or sa mga tao nga na makita nato sa TV. So the growth hormone will result to a condition called dwarfism. So og kung ang pituitary gland sobra sad ang amount of growth hormones na ma-produce, it will result to a hormonal disorder called acromegaly nga mo resulta sa imong kamot, tiil ug ang imong dagway nga large pagkaayo than the normal size. Yes, daghan na tag ma-relate ani na condition partner sama sa imong naingon na ay mga TV personalities nga nakitaan nato ani na mga kondisyon. Naaman tay daghan sad na mga nakita na mga cases ani nga na feature sa mga documentary shows pod sama sa KMJS, pero naaman tay TV personality nga ma-relate yun nato ani kinsa man kaha partner. Pananglit no atong makita nga sikat kay sa una nga si Mahal ug si Mura. So kung ato ang makita nang sa ilahang mga panagway ang ilahang age tag-as na kaayo, but then they don't look their age no, mas gagmay sila. Mas gagmay murag bata no, murag infant ang ilahang pati ilahang tingog no, pati ang ilahang tingog so wa sila na develop og sakto. Yes, and that is because ang hormones unsay nahitabo sa tong hormones. Okay, so ang hormones sa atong body, kailangan yun ni siya nga balanse o dapat makip siya at the right level. Kay dako kayong epekto ang hormones sa ato ang overall health. Angay na i-balance ang internal state sa atong body for us to live longer. And healthy ta always ug layo sa mga sakit that could even lead to death. So, worse na should po kayo na, di ba? Ang levels of hormones sa atong body are controlled by what we call feedback. Yes. And those we mentioned are just examples ug unsa ang homeostasis na dapat ma-achieve sa atong body ug unsa jud ni siya ka importante. Yes, partner, ang homeostasis, this one is attained through the regulation of bodily functions by the endocrine system and the nervous system. Magtinabangay gud ni sila, no? So, what might happen kaha to a person kung ang iyang nervous and endocrine system fail to maintain homeostasis or ang tao walay balanse ang sistema sa iyang lawas? So if there is a failure in homeostasis sa usa ka tawo, this can potentially be dangerous as it may lead to various diseases like heart failure, diabetes, and toxic waste nga ma-accumulate in the body, which can lead to death. So most body systems maintain homeostasis by using feedback mechanism. Now, we have already discussed what homeostasis is and what
and it's important. So we then now proceed to the concept of feedback mechanism before we end up with how our nervous system coordinates and regulates these feedback mechanisms to maintain homeostasis right after this short break. Turning my head upside down. Good morning, di ay dihapod sa akong mga Linnea students, o mga former students na ako nga naa na ron sa grade 10 nga nagpaminaw on air sa Radio City High. O ikaw, Ma'am Grace, pasignaan kay greet. Hi and good morning sa tanan students nga namati karon ug uban pa sa mga teachers pod di ay diri sa City High ug sa lain pa ng mga schools nga namati dinhi ug sa tanan nga maabot sa radio station sa City High. Iligan City National High School Campus, Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Back now, this feedback mechanisms work. So when the brain receives messages from the body about an internal change sa usa sa ato mga body systems, it works to restore or mapabalik ang system to its normal state. Example, to compensate environmental changes, pananglitan na ulan, init. So, like keeping our body temperature within normal range. Okay, given for feedback mechanism sa body temperature, pananglitan, our body temperature decreases or moubos. The hypothalamus of a human reacts to, to temperature fluctuations or changes and responds accordingly. Once the temperature drops, umuubos ang imuhang body temperature, the body shivers. Tugnawon ka, di ba, magtakig? Or mangurog or manginig ang imuhang body to bring up the temperature. So this shivering helps to generate heat, which increases body temperature. Yes, exactly. And if init sad kaayo or if it is warm, panington po kaayo ta. So, nangano na amati singot or why gaswet man ta. This one is to cool down due to evaporation or cooling effect. So, sweating helps release the heat so we can maintain our body temperature. So, dili pod pwede nga init kay ta or bugnaw po kay ta. Normal lang yun dapat. So another one is kanang naay time nga makaskip tag meals di man gyud na tumatuyo no kung labi na busy kay ta. Daghang gihimo sama ni ron daghang gihimo. So gusto humanon ang trabaho ay ha mo kaon. So feedback mechanism comes into play. During those times nga makaskip ang tao og meals or lunch or nga meal diha, ang glucagon, which is a peptide or protein hormone, ga-function to prevent blood glucose level from dropping down too low. So ini wala kay gikaon or walay kaon, nag-skip kag meal, ang glucagon sa imong system has been released in response sa low blood glucose or sugar level due to skip lunch. So ang imong decreasing blood sugar iyang mapanormal balik na sa normal level. So ang blood glucose di ay kay ang sugar that the bloodstream carries to all cells in the body to supply energy. So kinikinahanglan nga mag-maintain ang sugar level or blood glucose level within safe or normal level kay kung dili you will be at risk for diabetes or heart disease. In the same way, kung gikan ka nagkaon, ang blood glucose mo taas. So, which stands by the nervous system. Now, there are adjustments made para ma-lower imong blood glucose level. So, in response, ang imong pancreas mag-produce og insulin into the blood. Ang insulin mauni ang hormone nga mag-control sa blood sugar levels in the body. So, in response, sa taas nga insulin levels, ang glucose ma-transport into the cells and liver cells to store glucose as glycogen. As a result, ang glucose levels moubos. So as a response po sa lower concentration of glucose, ang pancreas mo stop na siya og produce sa insulin. Ang feedback mechanism sa menstrual cycles, another topic ta, start when the hypothalamus produces gonadotropin releasing hormone or sa inyong SLA na GnRH diya. Ang gonadotropin releasing hormone or GnRH signals the pituitary to produce follicle stimulating hormone or FSH.
Ang follicle-stimulating hormone stimulates the ovaries to release estrogen. High levels of estrogen then prevent the further production of follicle-stimulating hormone. So this is a negative feedback. Estrogen acts on the uterus to stimulate the thickening of the inner lining of the uterus. Sa matagbuan ng egg sa sperm, muna siya karon ready na ang imong uterus para mag-implant o mo-develop into another human being. So estrogen also stimulates the anterior pituitary to release hormones. This is positive feedback that results in release of luteinizing hormone from the pituitary gland, which in turn controls the production of progesterone. High levels of progesterone then inhibit the further release of LH. Or the luteinizing hormone. Yes, or the luteinizing hormone. Dili na lang kayo tamo detail, no? Ani kay part na ni siya sa Naatay topic jud nga maka-focus ra jud ani sa female reproductive system and the menstrual cycle. So, ang atuwa lang ani gipakita lang nato ang feedback mechanism. Oh yes, partner. Sige. Okay, so there you go, our dear listeners. You have just learned about homeostasis and feedback mechanism, kani nga mga concept. Now, finally, we'll discuss how the nervous system coordinates and regulates these feedback mechanisms to maintain homeostasis right after this short break. Stay tuned. Taking a shower, but just I had the cloudy sun. Happy listening to our dear students and sa tanan nga namati sa Radio City High, sa mga science teachers nato din ha, sa Team Jeremy o Team Madam Gomera. So hi pod sa mga department heads kang Sir Jeremy Sakan and to Ma'am Gomera pod og sa tanan nga mga namati. And also sa ato ang dear principal. Yes. How about you, ma'am? Yes, ako ang mga parente diha nga namin sa way dapig-dapig. Okay, so you're still tuning in to Science 10 on air. Before the break, we mentioned how the nervous system coordinates and regulates these feedback mechanisms to maintain homeostasis. Partner, na-discuss naman nato unsa ang homeostasis o feedback mechanism. Now, in what or paano man ang nervous system nag-coordinate o regulate these feedback mechanisms para ma-maintain ang balance or homeostasis sa atong body? Or sa ato ang system. Yes. Okay, ako nagtubagon. So sa tanang body systems, ang nervous system is the major control system of homeostasis. It provides monitoring, response, and regulation of all systems in the human body and other organisms. It functions from the tiny level of individual cells, lakip na ang katibukan or the whole body at once. Okay, ang mga receptors di ay inside and outside the body are constantly monitoring conditions and watching for changes or ini kausaban. Sa panahon nga ang atong body mawala sa set point and falls outside sa normal range or level, na ay signals na masend through the nervous system nga makatrigger for responses para mapabalik ang system back into normal range or level or functioning. Mauni ang process na gitawag nato og homeostasis, ang pagbalance. Yes. Pananglitan na stimulus from the environment. Kung moingon tag stimulus, mauni ang information or changes from the environment that causes a response or action. So if somebody will tap your shoulder, that is a stimulus. The central nervous system, which is another division of the nervous system, will process and initiate a response. Ang nervous system regulates the feedback mechanism pinaagi sa pag-initiate sa signal that will inhibit or release hormones. Ang signal can be in a form of releasing or makaprevent sa hormone. Ang hormone will target a specific endocrine gland nga mao mo release or prevent hormones in response to the given stimuli. So kung na-smile sa imong na-smile ni mo diha, no siyempre so may ato ang pwedeng imong response, magbugot ka or masuko ka, malipay gyapon sama na. Okay, and happiness may be the cause by so kung panalitan, kung smile ka kay nalipay ka sa kanang iyahang pag-smile sa imuha, so ang imong response is smile pod, so maybe happy ka. Yes. Nya kanang happiness may be caused by the happy hormone release called dopamine or the feel good hormone.
Okay, so in short, with the coordination of the endocrine system, the nervous system regulates the feedback mechanisms to maintain the body's homeostasis. So, Madam, let's have a recap of our today's lesson. Uy, dali ra kaayo di ay no. Hapit na jud ta mahuman. So ready na mo ha, maminaw kay hapit na magtestaan niyo nagguman. As a recap, ang endocrine and nervous system are the two systems that maintain a normal range of body temperature, amount of water in the body, metabolic waste, blood calcium level, and hormones in the blood. This is called homeostasis. When our body functions in equilibrium with other parts, homeostasis is attained through the regulation of bodily functions by the endocrine system and the nervous system. A failure in homeostasis can be potentially dangerous as it may lead to various diseases and even death. Ang homeostasis is generally maintained by negative feedback loop. Ang nervous system play an important or significant role in maintaining homeostasis as it communicates through a fast-moving electrochemical signals. The central nervous system, comprising the brain and the spinal cord, determine the information of the external stimuli as basis for their instructions or response. So when a receptor, such as the organ, perceives a stimulus, the impulse is sent to the brain by the sensory neurons, transmitting information from one nerve cell to another. As the message reaches the brain, it processes the information and commands an effector such as muscle or an organ to respond. So, murag mas okay should partner ay nga ma-memorize tong kanta entitled Nervous System. Kay murag mas dali na to masabtan dayon ang process kay kabalo naman taon sa di ay ang function ni nervous system. Kay pinaagi sa kanta makatuna naman sad nato unsa di ay ang nervous system. Yes, kay informative man sad to na song. Anyway, kay human naman ta, so it's time for evaluation. Mag-test na ta. Dali na lang kayo ni partner og makasend sila sa ilang answers pinaagi sa text sa ilang mga science teachers. Or personal message baka pinaagi sa messenger. So dapat kabalo sila sa mga number sa ilang mga maestro. Okay, naman po yung mga group chat. Okay, so mga sugod na ta questions. Number 1. Okay, so there are students, unsa ang duha ka system sa body nga directly involved sa homeostasis o feedback mechanisms. Question number 2. Okay. Describe how an increase or decrease of body temperature will bring back to its normal range or level. Okay, question number 3. Describe unsay mahitabo or what will happen if makaskip tag meal or lunch bakaha while. Okay, so let's give time sa mga estudyante nga namati karon nga mag-answer. So, naghulat ta sa mga tubag nga maghulat ta sa mga tubag. Nag-type sila o mag-send sila so maghatag sa ta og mga reminder. Okay, reminder sa tanang students nga naay gi-provide nga answer sheets uban sa inyuhang self-learning activities or gitawag na to nga SLAs. Ang answer sheets atong sulatan ha, ang SLA palihog dili sulatan, basahon lang ug ang mga answers isulat sa answer sheets. Okay, madam, unsa man do you think kung man nakasilag sulat sa ilahang mga answers karon? Masin po dili. Pero po na to ang pangutana. So, number 1. Ako na lang mo pangutana. Sa to number 1 na to, madam. Number 1, dear students, unsa ang duha ka system sa body nga directly involved sa homeostasis or feedback mechanism? Number 2, describe how an increase or decrease of body temperature will bring back to its normal range or level. And number 3, describe unsay mahitabo or what will happen if makaskip kag meal or lunch bakaha. Okay, so unsa man ka partner? Okay, so mamati sa tawag music, so mindas nag-answer mo dira. So yes, mapila ka ni ka minutes ka hato ihatag nila partner. Kajut lang man kayo ni siya, dali ra man kayo. Actually, nasa SLA na ito ba? Pagbasa na lang ang kulang.
Or else, pwede sila mag-replay. Okay, so dili kalimtan, isend sa inyuhang mga science teachers, sa inyuhang mga tubag, aron na sa mahatagan mo sa inyuhang mga additional points. Yes. Okay, so partner, I think we have time check. We only have 2 minutes and 30 seconds before we end up our science time on air. So, ansila na lang tani, partner. Okay. Proceed na ta sa answers. Okay, so for question number 1. Unsa ang duha or what are the two systems sa body nga directly involved sa homeostasis or feedback mechanism? Answer. So we have the endocrine system and nervous system. Okay. Ayun na kayo. Question number 2. Describe how an increase or decrease of body temperature will bring back to its normal range of level. Answer. So, whenever our body temperature decreases, ang atong hypothalamus of a human reacts to a temperature changes and responds accordingly. So, once the temperature drops, the body shivers to bring up the temperature. This shivering helps to generate the heat, which increases body temperature. Question number 3. Describe unsay mahitabo or what will happen if makaskip kag meal or lunch bakaha. Okay, the answer is feedback mechanism comes into play. During those times that you skip meals or lunch, glucagon, which is a peptide or protein hormone, functions to prevent blood glucose levels from dropping too low. Glucagon in our system has been released in response to low blood glucose or sugar level due to skipped lunch. So, the decreasing blood sugar level will be back to normal level. Mauna partner, when a receptor such as an organ perceives a stimulus, the impulse is sent into the brain by the sensory neurons, transmitting information from one nerve cell to another. As the message reaches the brain, it processes the information and commands an effector, such as muscle or an organ, to respond. Okay, so time check. We only have 55 seconds remaining before we end up our time. Okay, so hinaot na sabtan o kung naay mga confusions, you can always read your book or SLA. You may also contact your science teachers. So until here, napabatay mga dunga ni partner? So, hapit na mahurot ang ato ang oras, no? So, until next session of Science 10 on air, only here in 106.3 Radio City High. You listen to learn. This has been your teacher friend on air as Grace, and this is Ma'am Jean. Thank you for listening and stay tuned for more lessons on your next subjects. Bye! Safety reminders para likay ta sa makalisang na sakit sama sa COVID-19. Una, wash your hands. Batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon o tubig. Kung doon na kay alcohol, pwede ra ka na. Ikaduha, keep the social distance. Distansya lang migo og miga. Mga 1 to 2 meters ang kalayon. Ikatulo, avoid handshakes and other contacts. Likayan sa ang makiglamano sa laing tao. Kaway-kaway lang sa. Ikaw pa, wear face mask and face shield. Dapat magsulob tag face mask o face shield aron di mo katag kung ugaling mo ubo o muatsing man. Ug usab aron di ta mataptan sa maong virus. Ikalima, check your health. Kanunay nabantayan nato ang atong kaugalingon. Ug kun do na may gibati, ayaw kahadlok. Ipakonsulta dayon sa duol na tambalanan. Amping ta kanunay, pahimangno gikan sa 106.3 Radio City High. You listen to learn. Enjoy listening. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Alright, we're still live. Dito pa yun sa nag-iisang educational radio station ng Iligan ng 106.3 Radio City High. You listen to learn. Ay, partner, ang ganda ng binahagi sa ating kanina ng ating mga teacher broadcasters at ito ay tungkol sa hindi mo talaga may paliwanag kung ano talaga ang
itong kagandahan ng function ng ating katawan. Yes. The human anatomy, Oo. hindi mo talaga maintindihan, partner. Sa kaliit-liitang bahagi ng ating katawan ay meron pala itong or meron talaga itong gamit. Dito mo makikita talaga na kung gaano kakapangyarihan Yes. ang gumawa sa atin. Oo. Na Diba? talagang yung ating mga parte ng katawan ay mayroon sari-sariling mga function ika nga. At kung hindi ito magpa-function, definitely, doon na, papasok na yung talagang may mga mararanasan ka na hindi maganda sa katawan mo. Correct. At Imagine, kanina, oo. bahagi ang itinalakay dito ang kalagahan ng endocrine system. Yan. No? Paano na pagkasya yung mga organs sa katawan natin? Lahat ng yan. Bahagi ng talakayan, yung Oo. kalagahan ng mga hormones na inire-release ng ating mga glands at ng mga Yes. organs na nakakatulong sa atin. Tama. Oo. Okay, na sa kahit kaliit-liitang nerve, eh meron itong papel na kapag yan ay mawawala or madidisgrasya or mapuputol or whatsoever, malaki ang nagiging epekto yan sa ating katawan. Kasi partner, nahihilig ko rin manood ng parang ano tawag dito? Series na The Good Doctor and Grey's Anatomy. Oo, so doon parang meron sila na discuss na mga May ganitong mga drama, ha? sakit. Good Doctor, ha? Oo, mga ganitong mga sakit na, ay, meron pala yan sa katawan natin. O, ay, part pala yan ng katawan natin. Pwede palang mangyari yan. Oo, di ba? So, yung science, pinapaliwanag sa atin ang gamit ng mga organ na ito sa ating katawan. Kumbaga, the beauty inside our body. Oo, yung kahalagahan. Ang kahalagahan. Kaya nga, no, yung katutala, halimbawa, yung ating mga growth hormones, Yan. release ng pituitary gland. Okay, kung kulang ka at hindi o sobra, halimbawa, ay nagkakaroon ng mga disorders. Tama. Kanina yung pagkakaroon ng dwarfism. Oo. Okay. Nabanggit si Mahal. Si Mahal. At si Dagul. Kaya nga, no, ang galaw or mga pagbabago sa katawan natin ay Yes. sa kadahilanan ito ng mga hormones na inire-release ng ating katawan. Tama. At saka yung Okay. pituitary gland natin, partner, is very, very amazing na gland sa ating katawan. Kasi meron akong yun nga, nanonood ako ng Grey's Anatomy. Meron palang tumor doon sa nakapalibot sa kanyang pituitary gland. So yun yung parang nagbibigay epekto sa kanya para mag-decide siya ng mga bagay-bagay or decision sa buhay niya na abrupt, na hindi niya pinag-iisipan. Akala niya, ano lang daw yun, parang changes lang ng sa kanyang sarili or pagtanaw sa buhay. Pero nakita pala ng doctor na yun, meron palang tumor na nakapalibot doon sa pituitary gland na yun yung nagkukos, kaya siya nagde-decide abruptly. Na yung nangyari nga doon is, ewan ko ba, may nakita siyang bear, hinawakan niya. So yun, mga abrupt decisions. Yun pala nang dahil yun sa kanyang tumor na nakapalibot sa kanyang pituitary gland. Okay, so, amazing ang science. ang mga hormones na ito yung nagko-control o nagko-coordinate sa ating internal metabolism. Correct. Kaya binanggit ng homeostasis. Yan. Kaya nga. Halimbawa, katulad halimbawa ng pancreas partner. Yan. No? Dahil nagre-release ito ng insulin, na that insulin is yun yung nag-regulate ng sugar level sa atin. Yan. Kaya nga, pag halimbawang sira yung pancreas mo at hindi nagre-release ng insulin, talagang magkakaroon ka talaga ng problema. diabetes. Oo. Kaya nga, nag-i-inject ka na lang ng mga artificial insulin. Yun nga. Okay. Di ba, partner, popular niyan si Gary Valenciano na ano siya, meron na siyang maintenance ng, I don't know if, correct me if I'm wrong, meron siyang maintenance ng injectable na insulin na from time to time, kailangan niya mag-inject ng insulin. Kasi yung niya, hindi na nagpa-function. Oo, ng tama. So, Nakaranas talaga. There was an instance na talagang parang nanghina siya at nag-collapse siya during sa kanyang parang taping or sa kanyang performance. Okay? At pati na rin itong mga sexual urges natin. Yan. Sa ating mga organs yan, mula sa ovary na nagre-release ng estrogen. Yan. Pati na rin sa lalaki, ang testicles natin o testis, nagre-release din ng mga estrogen. Okay? Napaka-amazing talaga ng ating mga body organs. Yung ating nararamdaman dyan na talagang
init o di naman kaya yung Oo. nire-release. Sinasabing galing daw hindi. Galing po Hindi. sa Oo, nandyan yan. Ito lang yan Kaya lahat. sinasabi nila yung emotion daw hindi talaga sa heart kundi doon sa Oo. no, nagkukuman yan doon sa mga glands and organs Correct. na mag-release ng hormone. Oo. Kasi di ba partner, kapag meron din namang namamatay, hindi agad-agad sa tawag ani ka na di agad i-imbalsa mo kay hulaton pa ma-brain dead. Kasi yun yung brain yung pinaka last Tama. na namamatay sa atin. So imagine, napaka-powerful ng brain ng ating mga organs nandiyan sa ating katawan. Kaya nga kung halimbawa may namamatay partner, kung halimbawa may gusto kang habilin daw sa kanya, pwede mo daw ibulong sa kanya. Oo. Tama. Sinasabi nga, binanggit mo kanina na ang huli talagang namamatay is yung utak. Oo. Kaya nga po na last minute, halimbawa hindi na huminga, pwede mo pang ibulong daw sa kanya. At parang marinig ka pa niya dyan. Mababaon niya doon yung mga sinabi mo. Kasi nakukonecting yan sa kultura nating mga Filipino partner. Kasi naniniwala tayo sa bulong. Yun yung tawag doon sa bulong na binubulong mo daw na ay, kanang kuan, inahan, makapasar ko. So, yun. So, may science. Meron ding sa mga paniniwala noong unang panahon. Mga superstitious beliefs. Yan. Nako, ano ba kasunod partner? Susunod natin ngayon mula sa language tayo muli. Yan, the language bearers ng Iligan City National High School. English, okay. So, grade 10, maghanda at makinig sa ibabahagi ng ating mga teachers mula sa English Department. Okay. Okay, at dito lang yan sa pagbabalik ng kaisa-isang educational radio station ng Iligan, 106.3 Radio City High. You listen to learn. Iligan City National High School Campus, Radio City High, is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Hello Iligan City, hello City High. Welcome to our radio-based instruction only here at 106.3 where learning is fun and enjoyable. This is Glads, your grade 10 English teacher for today. We will now be discussing week 5, and after going through all of the activities, you will then be expected to write an exposition or discussion on a familiar issue, to include key structural elements and language features, deliver a prepared or impromptu talk on the issue employing the techniques in public speaking, and compose texts which include multimodal elements. How are things with you? Hope you're doing well in this new normal setup. Please bear in mind that in this afternoon's broadcast is just a walkthrough of this week's lesson. So, I am inviting you to walk with me from day 1 to day 4. And at the same time, I will guide you on how to do the tasks that are laid down for you to accomplish. Now let's start the ball rolling with fan-filled preview of our lessons. Do get ready with your self-learning activity, your answer sheet, and your pen. In day 1, we will deal with expository essay. What is expository writing? Expository writing or exposition is a type of oral or written discourse that is used to explain, describe, give information, or inform. The creator of an expository text cannot assume that the reader or the listener has prior knowledge or prior understanding of the topic being discussed. What are the features of expository texts? The features include non-fiction.
writing that is based on facts, real events, and real people, such as biology or history. Informative. A writing that conveys information about something that is factual. Analytical. A writing that breaks down the important parts to explain something bit by bit to enhance understanding. Descriptive. A writing that describes a person, place, or thing in such a way that a picture is formed in the reader's mind and it pays close attention to the details by using all of the 5 senses. Where can we find them? Expository texts can be found in many different informational resources, including academic websites, textbooks, almanacs, encyclopedia, newspapers, and any available material around. Now, let's find out the ways on how to write an expository essay. When you will write an essay, you will follow some steps. Let us start with Step 1. Choose a topic. When choosing a topic, you have to bear in mind that you need to make a list of the topics that you're interested in. For this will help you narrow down those topics you have in mind. Your level of interest and previous knowledge on the topic is also helpful because this will give you focus on what to write and the ease of finding credible sources. Step 2. Do your research. Doing a research will give you additional understanding about the topic and discover things you didn't know yet. Make sure not to skip this step, for this will be big help when you will be writing your own essay. Step 3. Choose your examples. The research may have provided you with different ideas on the chosen topic, but can't write all of them. So, the best way is to choose your examples or do a mix of the most common issues discussed about the topic along with the rarely discussed ideas. Step 4. Write an outline. I know that you're familiar with writing an outline, but let us do some recap of what you have learned in the previous years. Let us begin with the introduction. Introduction. This is where you introduce your topic in an interesting way. Here, you can tell a compelling story, cite a shocking statistic, or a quote that eloquently sums up the main theme of your essay. The introduction will also include your topic sentence. This is a sentence that expresses the main idea of the paragraph. Supporting paragraphs or the body. Supporting paragraphs strengthen the idea of the essay. They help in developing the idea by giving examples, reasons, proofs, and evidences. Supporting paragraph 1 may expound the main idea. Supporting paragraph 2 may give examples. And supporting paragraph 3 may give evidences. The number of paragraphs depends on the writer's style of presenting the idea. Conclusion. Briefly restates the main idea without repeating the exact words from the introduction. So, how do we write an essay, or what are the steps to follow when writing an expository essay? Step 1. Choose a topic. Step 2. Do your research. Step 3. Choose your examples. And Step 4. Write an outline. And the outline is composed of the introduction, supporting paragraphs, and the conclusion. In your SLA, you have an example of an expository text entitled
mobile technology, and its effect on young people. I want you to take note of the underlined sentences, for they hold an important fragment in the developing parts of the essay, in which you will be writing later. I want you to go over to the selection silently while I'll play a song for you. Ready? That's great to hear. Now, let's take a look at the parts of the essay or the outline. Is there a clear introduction? Does the introduction present a general idea of the essay? How about the second paragraph? Does it support the main idea? How? I have the same question with the third paragraph and fourth paragraph. Do they contribute to the development of the essay? In what way? Is it by expounding the main idea? Is it by giving examples or stating the advantages and advantages? What about the conclusion? Does it summarize the points of the essay? Does it strengthen the idea by restating the most important supporting points? If your answer to all of the question is yes, then you are on the right track. Now, let's take a look at the first task for the week. It is an essay entitled Aggressive Driving Should Be Avoided, found in pages 131 to 132 of your English textbook. Read the essay and identify the features, the introduction, the supporting paragraphs, and the conclusion. Next, summarize the contents or the reasons of each supporting paragraph, explaining why aggressive driving should be avoided. Then, summarize the conclusion. In your SLA, you will find 5 boxes wherein you will write the introduction in the first box. For the supporting paragraphs, write them in the second, third, and fourth boxes. And the last box would be for the conclusion. I will give you time to do the task while I'll play another song for you. Di ko na nadiligan ang binhi ng iyong pagmamahal. Ayoko nang sa pilitan ibuhos ang lahat ng di nadamdam. Ang tangi kong hiling ay mahawakan ang iyong mga kamay at daliri habang dahan-dahang haplusin ang mga salita. Ang puso mong sabik mayakap pag nag-iisa. Kaya tahan na, sumandal ka, hayaan mo na aking
By now, I'm sure you are ready for the next task. Task 2. You are to write an essay that tackle familiar issue. Example, anti-terror bill, use of social media, bullying, discrimination, COVID-19, distant learning, and you can also choose your own topic. And that would be all for day 1. Welcome to day 2. By now, it is assumed that you have already written your essay. So, you are now ready to proceed to the next task. But before that, you are to read the steps in delivering a speech effectively at pages 261 to 262 and also in page 292 of your English textbook. This is now day 3. In day 3, we will be talking about multimodal text. What is a multimodal text? Multimodal text uses a combination of 2 or more communication modes. For example, print, image, and spoken text as in film or computer presentations. And language modes like listening, speaking, reading, writing, viewing, and representing are often integrated. A text may be defined as multimodal when it combines 2 or more semiotic systems, meaning combination. And it includes the following: linguistic, vocabulary, structure, grammar of oral or written language, visual, color, vectors, and viewpoint in still and moving images, audio, volume, pitch and rhythm of music and sound effects, gestural, movement, facial expression, and body language, spatial, proximity, direction, position of layout, and organization of objects in space. Multimodal text can be printed, physical, or digital. How do you create a multimodal text? Here is a guide on making a multimodal text. First, the pre-production stage. This includes the planning for a topic, the purpose, the audience, and the context. This includes writing a story outline, script, sound effects, and music. This stage is where the text is composed or produced. Then, the production stage. This is the process of using familiar tools and resources or can involve learning to use more complex digital tools including cameras, recording equipment, or digital applications and software. The last is the post-production stage. Film shots or recorded audio segments are edited using a digital editing program to sequence or order the information and adding introductions, titles, music, visual, and sound effects. To put into practice, a task is prepared for you. And this is task 4. Make a multimodal text. You can choose between paper or digital. Make sure
to create a story or text on familiar issue like bullying, discrimination, COVID-19, distant learning, and many others. And you are also given an option to do the task out of your expository essay, meaning you can use your written essay in task 2 as the content of your multimodal text. Then, at this point, you are expected to do the pre-production and production stages of your task. And that's all for day 3. We are about to end, and this is day 4. Day 4 is set for you to do the post-production touches. Here, you're going to polish and finalize your output. Let me remind you, for digital outputs, submit them to your teacher through Messenger or email. And for printed or paper outputs, submit a hard copy of your work the following Friday. Thank you for listening, and I hope you learned something today. This is Ma'am Glads. Hope to see you again next time. Bye! Safety reminders para likay ta sa makalisang na sakit sama sa COVID-19. Una, wash your hands. Batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon o tubig. Kung doon na kay alcohol, pwede ra ka na. Ikaduha, keep the social distance. Distansya lang migo og miga. Mga 1 to 2 meters ang kalayon. Ikatulo, avoid handshakes and other contacts. Likayan sa ang makiglamano sa laing tao. Kaway-kaway lang sa. Ikaw pa, wear face mask and face shield. Dapat magsulog tag face mask o face shield aron di mo katag kung ugaling mo ubo o muatsing man. Ugusab aron di ta mataptan sa maong virus. Ikalima, check your health. Kanunay na bantayan nato ang atong kaugalingon. Ug kun do na may gibati, ayaw kahadlok. Ipakonsulta dayon sa duol na tambalanan. Amping ta kanunay, pahimangno gikan sa 106.3 Radio City High. You listen to learn. Enjoy learning. Enjoy listening. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Live na live pa rin tayo dito lang sa nag-iisang educational radio station ng Iligan City, 106.3 Radio City High. Will you listen to learn? Yes, okay. Yung topic ng English partner ay patungkol sa expository essay. Paggamit ng mga text. Yes. No? Sa paggawa ng, sa Pilipino yung partner? Formal na sanaysay. Formal na sanaysay. Ibabatay sa research. At kanina, binanggit na may mga ilang uri ng expository essay. Isa na rito yung mga non-fiction. Oo, yan. Ito yung naglalaman ng mga real events, no? At bahagi nito yung mga essay na ginagamit sa biology, no? At sa history. Correct. Okay? At meron din tayong informative, analytical at saka descriptive writing essay. Pero siguro partner, bago sila bubuo ng isang essay, yun nga, yung sinabi kanina ng ating teacher broadcaster na dapat mag-research muna. Tama. Okay, kailangan i-fact check kung yung pinagbabatayan mo ay tama naman. Yes. Kasi baka gagawa ka lang dyan tapos hindi naman pala totoo, At diba? sa lahat ng uri, kinakailangan yan. Oo, tama. Whether it is an informative, analytical, or descriptive. It should be
may tayong batayan na talagang totoo. Yes. Ang source na pagbabatayan mo na sa isusulat mo. At saka dapat updated. Kasi baka hindi mo alam partner, yun pala ay sa panahon pa ni Magellan. Okay. Iba na pala ngayon. Kanina, nabanggit din yung pamamaraan sa pagsulat ng essay. Unang-una, ang pagpili ng topic. Yes, yan. Number one. Kasi kung wala kang chismoso topic, partner. walang topic. Kahit na anong topic. Basta mapag-usapan lang at mayroong topic. Nagkakasakit ata sila partner kapag hindi sila nakakapag-chismis. Magiging sakit nila yon. Okay. At saka, of course, pag topic din, kailangan maging maingat din partner sa pagpili ng topic kasi baka may mga topic din na masyadong sensitive. Yes. Oo, na kung itatakol mo, baka meron kang matamaan, meron kang ma-offend, diba? So, ingat din. Isa yan dapat na tingnan ng isang manunulat na nagagawa ng sanaysay o essay no, kung ang topic naman yan ay irrelevant, hindi ba makaka-apekto negatively sa isang tao o din kaya sa lipunan. Yes. Kaya nga kailangan ng research. Oo, kasi iwas gulo. Okay? Pero may mga taong talagang mahilig gumawa ng mga sanaysay o essay na wala talagang batayan. Kanila basta lang may sulat at parang natutuwa sila na talagang naging pulutan o marami ang tumangkilik doon sa mga isinulat nila na walang totoong batayan. Ang mga taong yan ay tinatawag partner ng mga showbiz chismosa. Yan sa mga artista, di ba? Yes. Na si buntis, yun pala hindi naman totoo. Hindi naman totoo. Ang kanila lang maraming gustong mapag-usapan. Yan. Oo. Kasi yung tao partner, kapag meron siyang babasahin or meron siyang maririnig, it's either totoo yan or hindi. Kung naniniwala siya dyan, paniniwalaan niya talaga yan. Yun yung masama, yun yung delikado. Kaya nga dapat ayusin. Ang problema nga lang dyan, partner, na pag halimbawang tinanggap mo ang impormasyong yan, kahit na walang batayan, ipapasa mo, nagiging problema. Diba? At kaya nga sinabi ni Sir Raso na if that story is coming from another person, it is another story. Tama. Hindi yun yung totoong story, kundi it's another story. Mahirap, pag yan ay nasabing another story, meron ng mga maling impormasyon at hindi na baluktot na impormasyon na kasama dyan. Doon na nagkakagulo. Pero sa mga grade 10 learners din natin, partner, kasi sila yung gagawa ng essay. Ito, tip ko lang sa inyo grade 10 para hindi ka masyadong mahirapan. You choose a topic in which you can really relate. Na kumbaga, madali lang para sa inyo. Huwag yung subukang mag-topic na medyo mahirap kasi baka mahihirapan kayo kung paano nyo yan ipapakita or isasalaysay. So, choose a topic na madali lang. Kasi kahit madali yung topic mo or depende na yan sa pagsulat mo, doon na yan nakikita ang kagandahan ng pagkagawa mo ng essay. Or regardless sa topic. So, yun grade 10. Pag alam mo ang topic, partner, may naglalaro na dyan sa isip mo kung anong isusulat mo. Madali na lamang at maaaring tuloy-tuloy na din yung mga impormasyong ilalagay mo sapagkat interesado ka sa topic. Especially kapag sinabi ng teacher na you choose your own topic, that's good. Pero kung meron namang ibinigay na topic yung teacher, yun nga, research, and you go on the simpler side para hindi masyadong mahirapan. Pero kung kaya nyo namang mag-exceed pa, o gawin yung medyo go on. Yun lang. Grade 10? Take note sa payo ni Ma'am Sen. Tama. Kasi pagdating nila ng senior high school at college, magiging ulam nyo na ang essay everyday. Nga lang, tama. Dapat pagkahanda na sa puntong ito na nandito kayo sa grade 10 dahil pag dating nyo ng grade 11, grade 12, lalong-lalo na sa kolehiyo ay talagang magagamit nyo yung inyong skill doon sa pagsulat. Yes, magiging ulam nyo na yan. Ulam at pagkain nyo ang bagay na yan. Tama. Kaya lang ang problema, partner, ngayong panahong ito, medyo hindi na nakasanayan ng mga bata ang pagsusulat. Tama. Hindi na nila ang problema kasi, ito parang batay doon sa mga, parang research na rin yata, na dahil doon
doon sa mga text natin na pagsusulat na po. Yan, Yung oo. maling-maling pagsulat natin na Shortcut pamalang, na mga- shortcut. Pagdating doon sa paggawa ng mga formal essay, Yun na, doon nagkakaroon ng problema. doon na Kasi nagkakaproblema. nakasanayan Yes. na ito yung ganung paraan na pagsusulat. Oo. Pero meron din naman partner ng mga students na alam nila kung paano sila magsulat. But the problem is, yung topic na palagi nilang dinediscuss is napakagasgas na, which is usually pag-ibig. Oo. Tama. Kasi Gasgas na gasgas na. influensya ng Wattpad. Yun, diba? You Makikita try to mo talaga yung explore. pag ganito yung kanilang sinusulat, parang Alam na. Yun na. alam na natin na ito nagbabasa ng Oo. Wattpad. You try to explore. Maraming pwedeng gawa ng essay dyan. Diba? Pwedeng sa sarili mo mismo or sa ano ba or whatsoever. Marami. Ano lang, tingin-tingin ka lang. Research. Yes. Yan nga. Ay, At nako. sinong mga bumisita sa ating partner? Yun din. Dadagdag ba? Oo, yung daguhoy. Pero yung hinihintay natin na Maxwell, ewan ko ba? Ay, wala. Parang bumakasyon yata sa araw na ito. Oo, missing in action ang Maxwell. Yung tamang-tama yung yung pa-music ni Boss Raul. Ewan ko ba? Ay, Maxwell, baka tulog pang mga batang ito? Parang nagbakasyon o may pinuntahan yata. Tama. Tumingog naman kayo. Diba? Tumingog talaga. At bago tayo pumalaot partner sa Yes. susunod nating asignatura, which is ang mathematics, balik muna tayo doon Yes. sa mga binahagi sa atin mula kaninang umaga sa ating ESP. Unahin na natin Oo. yung diniscuss nila ang tungkol sa espiritual at moralidad. Moralidad. Oo. Na kung saan meron palang iba't ibang level ng pagmamahal, Yes. affection, philia, eros, and agape. Saka rin yung moralidad, the morality na which is parang unti-unti nang nababawasan sa panahon ngayon. And of course, kanina sa Filipino partner, mga matatalinghagang pahayag or simbolismo sa isang tula. At ang paggamit ng matalanghagang pahayag sa paggamit ng tula. No? Yes. Kaya ang sinasabing nagiging artistic, no? Makata at the same time parang binanggit kanina. Nagbibigay kariktan. Sa isang tula. Kapag gumamit ka ng mga simbolo at gumagamit ka ng mga matalinghagang pahayag. Yes. Okay. And of course, the science partner, ano yung pinapag-usapan natin? Ang endocrine system. Yan. Okay, na konektado doon sa ating nervous system na kung saan talagang ito ang pagkontrol ng ating metabolism or hemostasis ay dahilan dito sa mga hormones na inire-release ng ating mga organs, mga glands. Correct. Napag-uusapan ng metabolism partner kasi may ibang tao na no offense ang laki ng kain pero hindi tumataba. Kasi yung metabolism nila is very active. Ako, konting kain, ayan na, bang! Ako partner, malakas ako kumain. Pero yung metabolism, noon pa, hindi talaga ako talagang lumulubo. nakakaingit. Ako, konting kain lang, wala na. Lobong-lobo na. So, makikita mo yung hiwaga and the wonder of Yes, anatomy. oo, tama. And of course, sa English partner ang paggawa ng mga expository essay na kung saan ay, of course, uunahin mo yung topic. Tapos mag-research ka. Magbibigay ka ng example. And then gagawa ka ng outline. Okay? So, sa outline, nandiyan na yung mga main ideas, mga supporting paragraphs, at kung ano pa. And sa math partner, yung Ang topic nila, pag-uusapan ngayong umaga ay tungkol sa permutation and Yes. combination. yan, ako, Ay, ibibigay yan babahagi ng sa atin isang ng ating mga grade 10 mathematics teachers. mga mathinic teacher Mathinic na pumasok kanina na si Ma'am Jenny De Claros. Okay, sa kanilang Yan, napaka-tinik niya na math teacher. ali ko nung nila karong panahon na. Tama, gumagawa ng sariling formula. Mamayang hapon partner, Ay, anong mga yes, signatura? oo. Mamayang hapon, makakapiling natin ng AP. And then we have TLE and
Mape. Okay, sasamahan sila ng ating DJ na si DJ Marky. DJ Marky. Okay, hello DJ Marky. Tagal na natin din nagkita. Oo. At parang last na tanong ko, para mahina daw yung katawan niya, kaya hindi siya nag-duty. Siguro naman yung hapon, on duty na si DJ Marky. Kasi napaka-workaholic. At bukas, may kasama ng mga learners mula sa Senior High School Department. Abangan ang inyong mga teacher broadcasters bukas para sa isa pang talakayan ng mga asignatura. Kasi partner, kahit yung mga teachers po hanggang Monday to Thursday lang ang duty kasi Friday work from home kami. Pero yung radio broadcasting natin or sa station natin ng Radio City High ay patuloy pa rin hanggang Friday sa paghahatid ng kaalaman. So tune in pa rin kayo dito lang sa ating Radio City High. Radio City High. So hindi yan napuputol. Oo, patuloy pa rin yan. Kahit na wala mga teachers dito, patuloy pa rin ang pag-i-airing ng kahit sa isang educational radio station ng Iligan. Siyempre, ang 106.3 Radio City High. Yes, palagi pa rin. So, partner, ito at na. pansamantala kaming magpapaalam. At siyempre, mamayang hapon, balik ulit tayo doon sa ating magiging talakayan. Yes. No? At ngayon nga, susunod ang usapin tungkol sa mathematics. Oo. So, ihanda ang mga ballpen, scratch papers, SLA, modules, at kung ano-ano pa. At pakinggan ang mathematic teacher na magbabahagi sa inyo ngayon ng kaalaman. Dito lang yan. Sa nag-iisang educational radio station ng Iligan, ng 106.3 Radio City High. Ito po ang inyong DJ Lenore. Hindi gwapo pero simpatiko. Hugotero. At nagsasabing kaisipan ay linangin at laging pagyamanin. Yes, dahil dito sa Radio City High, you listen to learn. Ito po ang inyong gwapang maestra, DJ G. Take note sa paghahatid ng kaalaman. Lahat ng bagay ay nagagawa ng paraan. Basta Iligan. Number 1. Basta Iligan. Walang iwanan. City High. Soar High. Paalam. Thank you. Thank you. Iligan City National High School Campus, Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. We have seen more than 10 problems based on permutations and combinations, and we have used logic to solve all of those. Once we understand the logic, there is no harm in using the formulae which we will see in this session. We know that permutation is about arranging things, and combination is about selecting things. But we need to get a deeper understanding of this. Is it extremely easy to figure out the difference between arrangement and selection? Before we get to a few examples, let's understand the notation. If we have to arrange R things out of N, it's written as NPR. Arranging R things out of N. We use P as its permutations. And for selecting R things out of N, we write it as NCR. C for combinations. Let's zoom out and discuss each of these in detail. Permutations is about arrangement. But what does this arrangement tell us? What is it that explains this word? It tells us that the order matters. The order in which the things are placed matters. ABC and ACB will be different. 1, 2, 3 will be different from 2, 3, 1 and so on. And what about combination? Combination is selection. Selection is simply picking a few things. Here, the order does not matter. Say from the digits 1, 2, 3, 4, 5, we picked up 1, 3 and 4. Picking up 1, 3, 4 is the same as picking up 4, 1, 3. They are not two different cases. Let me give you a permutation example. Assume we have to pick a team of 3 people out of the available 10. One of them will be chosen as a vice president, another as a manager, and another as a product developer. This is a classic case of permutation.
The order matters. If we select A, B and C, then it can be a case of VP, Manager, Product Developer. Or maybe A is chosen as a Product Developer, B as Vice President and C as a Manager. Each case is different. On the other hand, if we are asked to select a leadership team of 3 out of 10 and told nothing else about it, then it is a case of combination. The order does not matter. Selecting A, B and C is the same as selecting B, C and A or C, A and B. Take another example. Say 2 out of 5 people get ice cream. One gets vanilla and the other gets chocolate. This is a case of permutation, as each of the 2 people selected may get either vanilla or chocolate flavored ice cream. And if we are just told that 2 out of 5 get ice cream, it will be a case of combination. We aren't told anything else. Just that 2 out of 5 get ice cream. So the order clearly does not matter. Now that we have understood what permutations and combinations are, we can move on to the formulae. First, we look at NPR. Arranging R things out of N distinct objects, and repetition is not allowed. For example, let's assume we have digits 1, 2, 3 and 4. And we have been asked the number of ways in which we can form 3-digit numbers using these 4 digits. For this formula, we cannot consider cases such as 111 or 232 or 441. The digits are repeated in each case. So the objects have to be distinct and there can be no repetition. So this equals n factorial divided by n minus r factorial. Yes, that's the formula. If we have to arrange 3 people out of 10, it will equal 10 factorial divided by 10 minus 3 factorial. Don't worry, we will look at numerical examples later. For now, let's just look at the formulae. We move on to combinations now. NCR. It's selecting 3 things from 10 distinct things. This will equal n factorial divided by r factorial times n minus r factorial. Yes, that's the formula for combinations. If we have to select 2 out of 5, the number of ways in which it can be done is 5 factorial divided by 2 factorial times 5 minus 2 factorial. At first, these formulae look scary, but as you start practicing, you will see that using these formulae gets us the answer really quick. Now that we have seen the formulae for permutations and combinations, let's see how we can apply them. We will see 2 basic cases. First, when we have to select 3 out of 5 distinct objects. Remember, 5 distinct objects. And second, arrange 3 out of 5 distinct objects. Let's understand the select case first. Selecting 3 out of 5 distinct objects. For the 3 objects that we have to select, we make 3 slots. The first slot can be filled in 5 ways. Any one of the 5 digits can be selected. After 1 is selected, 4 remain to be chosen from. The second number can be picked in 4 different ways. And as 2 are already picked, 3 remain from which we can pick the third one. 3 ways. But as we have been asked to select, the order does not matter here. And as the order does not matter, we divide this by 3 factorial. So 60 over 3 factorial is the number of ways in which we can select 3 objects from 5 different ones. We have seen this logical approach in the previous sessions. Don't worry and be patient. We will come to the formula shortly. There was another approach we had used to solve such problems. Let's say we number the 5 objects as 1, 2, 3, 4 and 5. From these 5 objects, we have to select 3. We can select any 3 objects and put them in the S category. And as the other 2 are not selected, we put them in the NS category. There are 5 factorial ways in which we can arrange 5 different objects. As 3 of them are in one category, we divide this by 3 factorial. And as the remaining 2 are in another category, we divide it by 2 factorial.
This will give us the same answer as this one. Now we come to the formula. As we just have to select, the question of arrangement does not arise. It is a case of combination. We can use the NCR formula, selecting R things from n different objects. As we are selecting 3 out of 5, this will be 5C3. The formula for combinations is n factorial over r factorial times n minus r factorial. Here, n factorial will be 5 factorial, r factorial will be 3 factorial, and n minus r factorial will be 5 minus 3 factorial. This will also give us the same answer. Here, we simply use the formula we knew. In the other two methods, we use some logic to get to the answer. Of course, if you remember the formula, you would get to the answer quicker. But understanding the earlier methods would help you in two ways. First, if you forget the formula, you would be able to apply these concepts. And second, modifying the question slightly wouldn't stump you. So make sure you understand the concept, and then you would definitely know when to apply the formula. And remember the golden rule. Don't memorize. In the next part of the session, we will see the number of ways in which we can arrange 3 out of 5. In the previous part of the session, we had seen different ways in which we could find the number of ways in which we could select 3 objects out of 5 different objects. In this part, we will look at arrangement of 3 objects out of 5 distinct ones. As we plan to arrange 3 objects out of 5, we can make 3 slots for them. The first slot can be filled with any one of the 5 objects. It means there are 5 ways in which we can pick the first object. After one object is picked up, just 4 remain for the second one, and 3 remain to be chosen from for the third one. As the order matters, each arrangement will be different. So we don't divide this by 3 factorial like we did before. Arts Media These many successfully ways in which created. we can arrange 3 objects out of 5 distinct ones. Another way to look at it is by numbering the objects from 1 to 5. In the previous case, 3 were selected, and as their order did not matter, we put each of them in the S category. But here, the 3 objects have to be arranged. So we need to put the 3 selected objects in different categories. The 3 different categories could be labeled A, B, and C. As the order matters, ABC will be different from ACB or BAC. And what about the 2 objects that are not selected? Should each of them be put in different categories? No, they should be put in the same category. If these 2 are not selected, we can say that 4 and 5 are not selected, or 5 and 4 are not selected. It doesn't matter, they mean the same. Both are not selected. So we can put them in the NS category. Now that we have made the categories, we can calculate the number of ways in which this can be done. 5 distinct objects can be arranged in 5 factorial ways. And as 2 out of these 5 are in the same category, we divide this by 2 factorial. This will also give us the same answer, 60 ways. And we also have to formula to find the number of ways in which we can arrange 3 out of 5. We can use the NPR formula. We use permutation as we have to arrange the objects. Arrange R objects from n distinct objects. It equals n factorial over n minus r factorial. Here, as we have to arrange 3 out of 5, it will be 5p3. Based on the formula, it will be 5 factorial divided by 5 minus 3 factorial. This will also give us the same answer. So by now, either using logic or using the formulae, you should know the different ways in which we can approach any problem based on permutations and combinations. We have been given 5 digits. 1, 2, 3, 4 and 5. And along with that, we have this question. Using these 5 digits, how many 3-digit odd numbers can we form? First case,
when repetition is not allowed, and second, when repetition is allowed. By repetition not being allowed, they mean we cannot consider numbers like 131 or 224 which have repeated digits. Let's understand the first part. Read the question well. How many 3-digit odd numbers? Odd is the key word here. As we have been asked for 3-digit numbers, let's make 3 slots. What do we mean by odd? A number is odd if it is not divisible by 2. Is 342 odd? No, it's not odd as it is divisible by 2. What about 531? Is this odd? Yes, it is, because it is not divisible by 2. Similarly, 325 and 243 are odd. In simple words, this 3-digit number will be odd if its unit digit is odd. So based on the condition we have, the 3-digit number can end with a 1, or end with a 3, or end with a 5. Correct? These are the only 3 possibilities here. Now focus on the first possibility. The number ends with a 1. In how many ways can we fill the first slot or the 100th slot? What do you think? The digit 1 is gone, so the 100th place can be filled with any one of the remaining 4 digits, 2, 3, 4 or 5. 4 ways in which it can be filled. What about the second slot? The digit 1 is gone and another digit out of these 4 is gone into the 100th place. Only 3 digits remain. So the second slot can be filled in 3 ways. With 1 in the units place, and as we are filling the first and the second slot, we multiply this. And is always multiplication. 4 times 3 is 12. Given these 5 digits, there are 12 ways in which we can form a 3-digit number with 1 as its units digit. Are we done? No, we still have to look at these 2 cases. In the second case, the digit 3 is gone. The first slot can be filled with 1 or a 2 or a 4 or a 5. 4 ways. As 2 digits are gone, the tens place can be filled in 3 ways. Again, as we are filling the first and the second slot, we have a multiplication sign here. Given these 5 digits, there are 12 ways in which we can form a 3-digit number with 3 as its units digit. And similarly, we get a 12 here as well. Let's zoom out slightly. What do we do with these 3 numbers? Do we add them or multiply them? To know the answer, just use plain English. The units digit is 1 and 3 and 5? Or should we say that the units digit can be 1 or 3 or a 5? Of course, it's an or. Based on the condition given, the units digit can be 1 or 3 or 5. And or implies plus. Adding these 3, we get the answer as 36 ways. 36 ways in which we can form 3-digit odd numbers using these 5 digits. Now this was slightly long and a more logical way of solving this. Now that we know the concept, let's look at a quicker way to solve it. We know it is a 3-digit number. What is the condition given to us? The condition is that the number should be odd. Remember a golden rule. Whenever we are given a condition, start with it. As the condition is about the numbers being odd, we can be sure that it depends on the units digit. So we start off with the units digit slot. In how many ways can we fill this slot? It can be filled with a 1 or a 3 or a 5. 3 ways. Now we can move on to the other 2 slots. 1 digit is gone. It doesn't matter what digit it is. If 1 digit is gone, then 4 remain. The 100th place can be filled in 4 ways. If the units digit is filled with 1, any digit from 2, 3, 4 or 5 can be in the 100th place. If the units digit is filled with 3, any digit from 1, 2, 4 or 5 can be in the 100th place. And when 2 digits are used for the hundreds and the units place, just 3 remain. The second slot can be filled in 3 ways.
and we multiplied these to get the answer 36 ways. We got the same answer, but a lot quicker. Some of you would be thinking, why start with the condition? What if we don't? Let's say we decide to start with the hundreds place. In how many ways can we fill the hundreds place digit? We can fill it with any of the 5 digits. 5 ways. Having used one digit here, the tens place can be filled in 4 ways. And now we come to the units place. In how many ways can we fill the units place? Can we say 3 ways as 3 digits are left? Maybe not. Let's say we used a 1 here. We have 2, 3, 4 and 5 left. Say I pick a 3 here. Now, in how many ways can the units digit be filled? It has to be odd. The only odd digit that remains is 5. It can be filled in just one way, and that's 5. Let's take another scenario. Say we filled the hundreds place with 2 and we picked a 4 in the tens place. Now tell me, in how many ways can we fill the units digit? 1, 3 or 5. All will keep the number odd. In this case, there are 3 ways in which the units digit can be filled. So we end up with conflicting answers if we don't start with the condition. When forming numbers, remember to start with the condition. There are 36 ways in which we can form 3-digit odd numbers using these 5 digits if repetition is not allowed. And what if repetition is allowed? Remember, life becomes really easy if repetition is allowed. Let's solve it on a new page. Using these 5 digits, how many 3-digit odd numbers can be formed if repetition is allowed? Okay, let's solve the second part. We are talking about 3-digit numbers here and they have to be odd. Let's start with the condition. In how many ways can we fill the units digit? As the number has to be odd, we can fill the units digit with either a 1 or a 3 or a 5. 3 ways in which the units digit can be filled. We are done with the condition. In how many ways can we fill the hundreds place now? What do you think? As one digit is used here, the hundreds place can be filled in 4 ways, correct? No, it's not. Don't forget, repetition is allowed. We can use the same digit here as well. 5 ways in which the hundreds place can be filled. Any one of the 5 digits. And what about the tens place? Again, it can be filled with any one of the 5 digits. 5 ways. As we are filling the first and the second and the third slot, we multiply these numbers. We get the answer as 75 ways. There are 75 3-digit odd numbers we can form using these 5 digits if repetition is allowed. Here's my last question in this session. If repetition is allowed, do we have to start with the condition? Let's say we start with the hundreds place. It can be filled with any of the 5 digits. It will be the same with the tens digit as repetition is allowed. And the units digit again can be filled in 3 ways. The answer does not change even if we start with the hundreds place. If repetition is allowed, we don't really have to start with the condition. Don't stress yourself out by having to remember this. As a general rule, just start with the condition. That's how we deal with numbers with a condition. We will cover a few more interesting examples in the coming sessions. Here's a tricky problem. In how many different ways can the letters of the word football be arranged such that all the vowels are always together? We're talking about the word football here. Indirectly, we have been asked for the number of anagrams we can form using the word football. Anagram is a word formed by simply rearranging the letters of another word. Here, we're talking about the word football. But are we asked for all possible anagrams of the word football? Or are we given any condition? Yes, we have a condition. The vowels should always be together. The vowels of the English alphabet are A, E, I, O and U. So let's look at the word football letter by letter. The first letter is F, not a vowel.
The next two letters are O and O is a vowel. We have seen that whenever we've seen such a condition where a few letters are always together, we consider them as one element. So let's not write the O's here. The next letter is T. It's not a vowel. We write it next to F. B is also not a vowel. A is a vowel, so we don't write it here. The next two letters are L, and L is not a vowel. We can write them here. The vowels we have missed are O, O, and A. So we write the vowels together here. As the vowels always have to be together, we consider them as one element. So after this assumption, how many elements do we have in all? 1, 2, 3, 4, 5, and 6. 6 elements. Do you remember the technique we used to solve anagram problems? We had to find the number of anagrams possible for Mook. As there were 4 letters in all, we wrote 4 factorial first, and then divided it by 2 factorial as a letter was repeated twice. This is a super interesting problem if you've understood this concept of forming anagrams. First, let's look at the 6 elements we have. F, T, B, L, L, and vowels. These 6 elements can be arranged in 6 factorial ways. And do we have a repetition in these 6? Yes, the element L is repeated twice. The other elements are distinct. Don't look at the 2 O's now. Don't forget, this is one element. So if we are looking at these 6, only 2 are repeated. OOA is different from each of these 5. Okay, so as 2 elements are repeated, we divide 6 factorial by 2 factorial. Is this our answer? This would have been our answer if the 6th element has just 1 letter. But it has 3. So with this, we also have to consider the arrangements of these 3 letters. FTBLLOOA is different from FTBLLOAO or FTBLLAOO. Now just focus on the 6th element. It has 3 letters out of which 2 are repeated. As it has 3 letters, we multiply these with 3 factorial, and as 2 are repeated, we divide this by 2 factorial. This is our answer. These many anagrams of the word football can be formed such that all its vowels are always together. Some of us, I'm sure, are still confused. Let's understand this again. This is the first part of our answer. 6 factorial over 2 factorial. This is arranging 6 letters out of which 2 are identical. Hence, 6 factorial divided by 2 factorial. And which were the 6 elements? 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And the letter L appears twice. And this is the other part of the answer where we are only looking at the 6th element, which has 3 letters. 3 factorial ways in which we can arrange 3 letters, and we divide it by 2 factorial as 2 letters are repeated. As a matter of fact, if we work this second part out, we get 3. What does 3 imply? For every case of the first part, there are 2 more possibilities of the second. If we look at this case, for example, we will also have FTBLLOAO and FTBLLAOO. Solving this should give you the answer as 1080 ways. Now that we have covered arrangement of digits, let's try arranging people. Say we have 5 people and we have just 3 chairs. The chairs are placed in a row or in a straight line. 5 people and 3 chairs. With this situation, in how many ways do you think can these chairs be occupied? Now if you've gone through our previous sessions on forming numbers, you should quickly realize that this problem is not too different. 5 people is analogous to 5 different digits, and 3 chairs are analogous to the 3 slots for the 3-digit number we had to form. Correct? If you remember, we were given 5 digits and asked for the number of 3-digit numbers we can form. Here we have been given 5 people and have been asked for the number of ways in which we can arrange any 3 of them on these 3 chairs.
It's exactly the same, just that they have used chairs and people instead of numbers and digits. So assume that these 3 chairs are like 3 slots. In how many ways can we fill the first slot? Understand the question well. If we have 5 people and all 3 chairs are empty, in how many ways can the first chair be occupied? It's logic. Any one of the 5 people can be seated on this chair. It's obvious. The chair can be occupied in 5 ways. So out of the 5 people, 1 person is seated on the first chair now. Now 1 person having taken the seat, in how many ways can the second chair be occupied? 1 person is seated here. It means 1 of the 5 people is seated on the first chair. And any one of the remaining 4 can be seated on the second. Once the first chair is occupied, the second chair can be filled in 4 ways. You should be able to answer the next question. Assuming 1 person is seated on the first chair and another on the second, in how many ways can the third chair be occupied? It's easy. 2 out of the 5 are seated on the first 2 chairs. Only 3 remain. If 1 person is seated on the first chair and another on the second, then the third chair can be occupied by any one of the remaining 3 people. 3 ways. In our first session based on permutations and combinations, we discussed the 2 important rules of counting. And is multiplication or is addition? So do we multiply these or add them? To know the answer, just read out what you have solved. Will it be filling the first or the second or the third chair? Or will it be filling the first and the second and the third chair? Of course, it will be and. We need to look at the ways in which all 3 chairs are occupied. So we multiply these ways. And we get the answer as 60 ways. If there are 5 people, then there are 60 ways in which these 3 chairs can be occupied. Let me modify the question a bit. This time, we have 5 people and we have been provided with 5 chairs. Again, the chairs are in a row. In how many ways can the chairs be occupied? What does this mean? In simple words, the question is asking us for all possible arrangements of 5 people on these 5 chairs. Again, let's take these 5 chairs as 5 slots. And using our usual technique, let's go slot by slot. In how many ways can the first chair be occupied? Any one of the 5 people can be seated on the first chair. So there are 5 different ways in which the first chair can be occupied. Understand the situation now. One of these 5 is seated on the first chair. Once this has happened, in how many ways can the second chair be occupied? As there are 4 people remaining, one of those 4 can be seated on the second chair. The second chair can be occupied in 4 ways. Once these 2 chairs are occupied, the third one can be occupied in 3 ways. And similarly, 2 ways for the 4th chair and just 1 person remains for the 5th one. 1 way in which the 5th chair can be occupied if 4 people are seated in the initial 4. And to get the answer, we multiply these ways. 5 times 4 is 20, 20 times 3 is 60, and 60 times 2 is 120. 120 ways is the answer. 120 ways in which 5 people can occupy 5 chairs. This is also equal to 5 factorial. Now books would ask you to memorize this. Arranging 5 people on 5 chairs as 5 factorial or n people on n chairs as n factorial. But don't memorize this. You have to understand how we arrived at a 5 factorial. After watching this video, I am sure you've understood why. But if this video was a little too fast for you, please go through it again as many questions are built around this concept. There was an inter-college dance competition for which a few boys and a few girls were to be selected. So this is what we have with us. Out of the 10 boys and the 8 girls, 3 boys and 3 girls were to be selected. In how many ways can this be done? Let's try and understand the question well. There are a total of 10 boys and 8 girls. And out of these,
we need to select 3 boys and 3 girls. The best way to understand this is by considering the boys and the girls separately. So the 2 cases are selecting 3 boys out of 10 and selecting 3 girls out of 8. In fact, separating the 2 cases was necessary. We cannot select boys from the group of girls or vice versa. That doesn't make sense. Let's first look at selecting 3 boys out of 10. Before we begin solving any permutation and combination problem, you should know if the order matters or not. Does the order matter here? To know if the order matters, simply read the statement well. Selecting 3 out of 10. Is there any other condition? There isn't. Selecting B1, B2, B3 is the same as selecting B2, B1, B3 or B3, B2, B1. We are just selecting 3. And similarly, the order does not matter for selecting 3 girls out of 8. How do we solve this problem? We haven't seen the P and C formula yet. How do we solve this problem based on logic? Okay, how about we solve this case first, then this one, and then we will see what to do. So selection of 3 boys out of 10. We know that there are 10 boys. We can select any 3 boys. To show that, we can say S 3 times. What about the remaining 7? Each of them is not selected. Out of 10, 3 are selected and 7 are not selected. And this becomes a classic case of the anagram problems we have seen. There are 10 people, so 10 factorial will include all possibilities. Now this 10 factorial assumes that each of these 10 cases is different. But that's not true. These 3 are not distinct and these 7 also are not distinct. Now how does this 10 factorial count the cases of 3 boys being selected? It assumes that B1, B2, B3 is different from B2, B1, B3 or B3, B2, B1 and so on. There are 3 factorial or 6 such ways which 10 factorial assumes to be different. But all these are the same. The order does not matter. So to eliminate the repeated cases, we divide this by 3 factorial. And as there are 7 boys that are not selected, we divide it again by 7 factorial. That's the answer for this part. These many ways in which we can select 3 boys out of 10. If you're not sure about how we got this, please go through our video based on anagrams and you will surely get a better idea. Now we can move on to the second part of selecting 3 girls out of 8. There are 8 girls in all. Using this concept that we just learnt, can you find the number of ways in which we can select 3 girls out of the 8? I am sure all of you got it right. As 3 girls are selected, we write S 3 times. And the remaining 5 are not selected. So we write NS 5 times. Out of these 8, these 3 are similar and these 5 are also similar. As there are 8 girls, we write 8 factorial here, and this includes all possibilities assuming each of the 8 cases are different. But we know that they are not. For this, we divide 8 factorial by 3 factorial, and for this, we divide it by 5 factorial. These many ways in which we can select 3 girls out of 8. Some of you might wonder why I don't solve these factorials. That's because in the exams, in all probability, your answer choices will also be in factorial form, especially when the answer is huge. And I'm sure you can solve these pretty easily to get the numerical value. That's not the important part. The important part is understanding how we got this. But wait, we have the answers for each of these 2 cases, boys and girls. What's the answer to the question? The question asks us to find the number of ways in which we can select 3 boys and 3 girls out of 10 boys and 8 girls. So do we add these 2 or multiply them? The question gives us the answer, 3 boys and 3 girls. And always implies multiplication. So we multiply these 2 and this becomes our final answer. If you solve this, you should get the answer as 6,720.
6,720 ways in which we can select 3 boys and 3 girls from 10 boys and 8 girls. We have been given this rectangular grid of paths, with this being the starting point and this being the destination. Zara is at the starting point and wants to reach the cake shop, which is at the destination. Think of these lines as paths Zara can take to travel to the cake shop. With this, we have been asked for the number of different shortest paths Zara can take to reach the cake shop. This is a typical permutations and combinations problem you see in the competitive exams. Sometimes we don't even realize that it's a permutations and combinations problem. Are we asked to select or arrange objects? No, then how is it a permutations and combinations problem? Read the question again. The number of shortest paths. Shortest is the keyword here. We have been asked to select the shortest path. How do we find the number of shortest paths? Before you start thinking, let me tell you the worst thing you could possibly do. Manually count the shortest paths. Don't even think of making that mistake, as you will end up losing a lot of time. Now to find the shortest paths, we first need to understand what the shortest path is. Many students assume that going to the right and then straight up is one of the shortest paths, and the other is going straight up to the right to reach the destination. These are the 2 shortest paths students directly think of. They assume all other paths are longer. To know if this is true, let's take a random path from inside. Right, up, right, up, right, up, right, up, and right. We covered 9 units length when we took this path. Let's take another random path. Up, up, right, right, up, right, right. Again 9 units. Now let's look at the earlier paths that had crossed our minds as the shortest paths. Right, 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 up, and up. Again 9 units. We had also thought of up, right, and right. The shortest path will cover 9 units. That's our conclusion. We will come back to this point, but let's answer a question that some of y'all would be wondering about. What is not a shortest path? The answer is simple. At any point, if you travel left or down, it will not be a shortest path. Say you go right, up, left, up, right, and right. This will be 11 units, and it's clearly longer than 9. It's because we took a left here. The same logic applies if we go down. Up, right, down, right, up, and up. 11 units, more than 9. So for the shortest paths, we can either travel right or up, not left or down. Now going back to our previous point, the shortest path will cover 9 units. What is this 9? It is the sum of the number of columns and the number of rows. Yes, this grid has 5 columns. 1, 2, 3, 4, and 5. And it has 4 rows. 1, 2, 3, and 4. 5 plus 4 is 9. So now you know what a shortest path is. Now let's move on to solving the problem. In every case we saw, Zara had to move 5 units to the right and 4 units up. The sum of these two is 9 units. So looking at this, can we say that out of the 9 units Zara travels to reach the destination, 5 have to be rightwards? Yes, we can say that. Out of the 9 units for any shortest path, we have to select 5 which go to the right. So 9C5 will give us the number of shortest paths Zara can take to reach the destination. Wait, can we also say that out of the 9 units Zara takes for the shortest path, 4 have to be upwards? Yes, 9C4 will also give us the same answer. These two will be equal. In case you're unable to recollect, the formula for NCR is n factorial divided by r factorial times n minus r factorial.
This will equal 9 factorial divided by 5 factorial times 9 minus 5 factorial. And this will be 9 factorial divided by 4 factorial times 9 minus 4 factorial. Same answer. 126 different shortest paths Zara can take to reach the destination. Okay, we have the answer now. But is there another interesting way to arrive at this answer? Can we use another approach we have used before? Think. Could you think of anything? Okay, so we know that Zara will be moving 5 units to the right and 4 units upwards. We know that for sure. No matter which shortest path she takes, it will be total of 9 units, out of which 5 will be to the right and 4 will be upwards. So we write R 5 times and U 4 times. This is what we need to arrange. All possible arrangements of these 9 letters will give us the number of different shortest paths Zara can take. This should remind you of the anagram problem we had solved. We had the word excessive. As there were 9 letters, we wrote 9 factorial. E was present thrice, hence divided this by 3 factorial. S was present twice, hence divided again by 2 factorial. We apply the same logic here. As there are 9 letters present, we write 9 factorial. R appears 5 times, so divide this by 5 factorial. And as U appears 4 times, we divide this by 4 factorial. This also gives us the same answer. All 3 give us the answer as 126. Zara can take 126 different shortest paths to reach the cake shop. You may use any method you like, depends on what you're comfortable with. But make sure you understand the concept well. Safety reminders para likay ta sa makalisang na sakit sama sa COVID-19. Una, wash your hands. Batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon o tubig. Kung doon na kay alcohol, pwede ra ka na. Ikaduha, keep the social distance. Distansya lang migo og miga. Mga 1 to 2 meters ang kalayon. Ikatulo, avoid handshakes and other contacts. Likayan sa ang makiglamano sa laing tao. Kaway-kaway lang sa. Ikaw pa, wear face mask and face shield. Dapat magsulob tag face mask o face shield aron di mo katag kung ugaling mo ubo o matsing man. Ug usab aron di ta mataptan sa maong virus.